ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mapagpasensya at mapagkandili ang pusong wagas kung magmahal. Ngunit napupuno rin po ito kapag paulit-ulit na binabaliwala at sinaktan. Ikaw, kabarangay, naranasan mo na bang maabuso ng mga taong malapit sa puso mo? Dear Papa Dudut, naranasan niyo na bang makulong? Hindi sa likod ng mga rehas sa presinto kundi sa responsibilidad ninyo sa inyong pamilya. Ako kasi oo, at akala ko ay hindi na ako makakawala pa mula sa aking pagkakabilanggo. Ang mga karanasan kong yon sa buhay ang rason kung bakit ako sumulat sa programa ninyong Barangay Love Stories. Pero bago ang lahat ay magpapakilala muna ako. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jenica, 27 years old at tubong Montalban, Rizal. Nagtatrabaho ako sa isang private company sa Quezon City. Naisip kong magpadala ng istorya sa inyong istasyon upang ibahagi ang mga karanasan ko sa buhay. Sana ay may matutuhan dito ang mga kabarangay natin. Magsisimula ang lahat noong nasa high school pa lamang ako, Papa Dudut. Sana magustuhan ni nanay itong mga binili kong pastillas mula sa baon ko. Alam ko kasi na paborito niya to eh. Iba-iba pa yung kulay ng pambalot. Nakakatuwa namang tingnan. Ayun, nandito na ako sa bahay. Nandito na po ako! Oh, bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay Ano po kasi, dumaan pa po ako sa tindahan ni Aling Sonia kasi nakita ko kaninang umaga na may tinda sila ng mga paborito niyong pastillas. Ito, kaya binilhan ko po kayo, Nay. Alam ko pong paborito niyo yan eh. Salamat. Pero akala mo ba madadaan mo ako sa pagbili niyan? Ano po? Anong ano po? May kasalanan ka pa sa akin, Jenica. Ayan oh, tignan mo. Ano, pamilyar ba sa'yo itong mga papel na to? Opo, mga test paper. Na tinago mo sa ilalim ng kama mo. Akala mo yata hindi ko makikita, no? Malas mo kasi naglinis ako ng kwarto mo kanina. Kaya nakita ko itong mga test paper na to. Bago lang to kamakailan lang. Sinadya mo ba tong itago sa akin kasi ang bababa ng mga score mo? Ano po kasi? Pasensya na po kayo, Nay. Anong pasensya? Paano ko mapagpapasensyahan tong mga to? Sabihin mo paano? Teka, kuhanin na ng card nyo ngayon, di ba? Opo. Patingin ako. Po? Patingin ako ng card mo, Jenica. Wag na wag mong itatago sa akin yan katulad ng pagtatago mo nito mga test paper na to, ha? Akin na, dali! Sandali lang po. Kukunin ko lang po sa bag, Nay. Namumuro ka na talagang bata ka? Asa na? Ito na po. Ito na po. Ay, Diyos mio. Sinasabi ko na nga ba ang bababa ng mga grado mo? Pasensya na po talaga kayo, Nay. Pero wala naman po akong bagsak. Kahit na, pasang-awa lang naman to mga grado mo. Paano hindi magiging ganito kababa mababa rin ang mga score mo sa test? Bobo ka ba? Po? Ang sabi ko, bobo ka ba? Kasi mga bobo lang naman na nakakakuha ng mga ganitong grado. Pati na rin ang ganitong score sa test. Sobra naman po yata kayo, Nay. Sobra na kung sobra, pero may karapatan naman akong sabihin yon dahil sumobra na rin ang kabobohan mo. Bakit hindi mo tularan ng Kuya Jason mo? Sakto lang din naman po yung mga grade ni Kuya. Di naman ganun kataas, pero bakit ako lang po yung pinapagalitan ninyo?
Grabe naman po kayo magalit sa akin, Nay. Wala naman po akong bagsak. Ba't nakuha mo pa talagang mga tuwiran, ha? Nagsasabi lang naman po ako ng... Kumpara naman sa kuya mo, mas marami naman siyang kayang gawin kesa sa'yo. Magaling siyang tumugtog ng drums. Kaya nga nasali siya sa banda ng eskwelahan ninyo, hindi ba? Mahusay din mag-basketball. May itsura kaya laging laman ang mga pageant. Magaling makisama, magiliw kaya maraming natutuwa sa kanya. Ay naku, ang anak kong yun, napaka-perpekto. Eh ikaw, sa pag-aaral ka na nga lang babawi, pumalpak ka pa? Saan ka nalang pupulutin yan pagtanda mo, Jenica? Baka walang kumpanya ang gustuhin kunin ka dahil napakahina ng utak mo. Walang-wala ka talaga sa kalingkingan ng kuya mo. Papa Dudut, hindi yun ang unang beses na kinumpara ako ni Nanay Irma kay Kuya Jason. Pero paulit-ulit pa rin akong nasasaktan. At walang pinagkaiba ang sandaling yon. Akala ko'y manhid na ako pero naapektuhan pa rin ako ng bigat ng mga salita niya laban sa akin. Sa mata ng nanay namin, ang kuya ko na ang pinaka-perpekto. Kulang na lang ay gawin niya itong santo at sambahin. Samantala ang turing naman niya sa akin ay kabaligtaran ng mga magagandang bagay na sinabi niya sa kapatid ko. Hindi talaga patas ang tingin sa amin ang aming nanay simula pagkabata pa lamang. Ang tatay ko lamang ang kakampi ko noon pero iniwan niya ako nung naghiwalay sila ni nanay. Mas naramdaman ko tuloy na nawala na ako ng puwang sa pamilya namin dahil wala na ang nag-iisang may paborito sa akin. Fast forward. Sa kabila ng unfair treatment ni nanay sa akin ay nagsikap pa rin po ako sa buhay para makapagtapos ng pag-aaral at makapagtrabaho. Pero doon pa lang pala magsisimula ang mas mabigat kong mga problema, Papa Dudut. Pambihira namang Pilipinas to. Ang lala na talaga ng traffic. Mas nakakapagod pa bumiyahe araw-araw kaysa sa aktwal na trabaho sa opisina eh. Wala na ba talagang pagbabago? Buti pa makaupo nga muna. Oy! Ilang oras kang nakaupo sa opisina tapos pagdating mo sa bahay uupo ka na naman. Hindi ka ba napapagod? Napapagod po, kaya nga po ko uupo. Oy, mamaya ka na umupo. Akin na muna. Yung ano po? Tanga ka ba? Eh di yung sweldo mo. Baka nakakalimutan mo, araw nang bigay mo ngayon ng sweldo. Kanino ko pa iniintay yan eh. At singilan na naman sa renta. Naubusan din tayo ng gas. Naku, sumabay pa talaga. Hindi ko tuloy natapos yung niluluto ko. Anak ng lintik. Ano na? Asan na yung pera? Teka lang naman po, Nay. Kukunin ko po muna rito sa wallet ko. Naku, bagal-bagal mo talaga. Eto na po, Nay. Akin na. Anak ka ng tukneneng, bakit ganito lang? Po? Sabi ko, bakit ganito lang? Wala ka na bang idadagdag dito? Wala na po, Nay. Sagad na po Eh yan. kakasabi ko lang, di ba? Singilan na ng renta tapos naubusan pa tayo ng gasol. Hindi ko naman po sagot yung pagbili ng gasol, di ba? Toka po yan ni Kuya, kaya bakit parang balak niyong kunin dyan sa sweldo ko? Bakit hindi? Eh maliit lang din naman ang ibinigay ng kuya mo. Kaya pambili lang yun ng bigas. Wala na rin yung panggas, hindi na kasya. Di naman po yata tama na sa akin kayo maghahanap ng extra na pera. Dapat po kay Kuya. Bingi ka ba talaga o ano? Maliit nga lang ang nabigay ng kuya mo. At tingin ko wala na siyang malalabas pa kaya sa'yo ko na lang sana kukunin yung pambili natin ng gas. Wala na nga rin po kung malalabas, Nay. Ano wala? Dapat meron! Ha? Ano pong sinasabi niyo? Hoy Jenica, alam naman natin na mas mataas ng kaunti ang sinesweldo mo kaysa sa kuya mo. Dapat may extra na pera ka lalo na sa mga ganitong panahon. Yung nagkukulang ng ambag ang kuya mo. Inay, hindi naman po itong unang beses na nagkulang ng ambag si Kuya sa bahay natin eh. At saka sa lahat ng yun, palagi akong sumasagot. Akong nag-a-adjust. Kahit nga wala na sa budget ko, pinipilit kong magbigay. Pero mali naman po yata na ako lang palagi yung pinapasalo nyo. Lalo na ngayon na wala rin akong mailabas.
Di rin po katwiran na mas mataas yung sweldo ko kaysa kay kuya. Magkano lang naman yun, Nay? Teka, nanunumbat ka ba? Hindi po. Wala pong panunumbat doon. Anong wala? Iyon ang tinutumbok mo eh. Ang dami mong sinasabi. Responsibilidad mo naman talagang mag-ambag sa pamilya natin. Pero responsibilidad din po ni kuya yun. Kaya bakit ako lang yung pinupukpok nyo, Nay? Pag si kuya, sakto lang ang inaambag o kaya kulang, wala naman kayo masyadong sinasabi. Pero pag ako, sangkatutak na sermon yung abot ko sa inyo. Aba, intindihin mo, may ibang pinagkakagastusan ng kuya mo. Nabanggit na niya sa akin na may gala sila ng girlfriend niya para raw sa anniversary nila. Magbi-beach daw. Syempre mapapagastos siya, kaya ikaw na muna ang magbigay. Pagbigyan mo na ang kuya mo, wala ka namang pinagkakagastusan eh. Tsaka, hoy, Jenica, paalala ko lang, huwag ka muna magpapamilya ha. Aha? Po, paano naman po napunta dyan ng usapan, Nay? Gusto ko lang paalalahanan ka. Kasi ang baba ng sweldo mo, hindi ka nga makapagbigay ng sobra rito sa bahay tapos magpapamilya ka pa. Baka mapabayaan mo lang ang magiging anak mo kasi saktuhan lang naman palagi ang kinikita mo. Kawawa naman ang magiging apo ko sa'yo. Papa Dudut, wala pa sa isipan ko ang magkaroon ng sariling pamilya dahil sa nakaatang na responsibilidad sa aking mga balikat. Kaya madalas ay said ang pera ko at wala na halos natitira sa akin kundi pamasahe na lamang. Minsan nga ay pati yun ay kinukuha pa ni nanay kesyo nakukulangan daw siya sa ibinibigay ko. Hindi ko tuloy mapigilang mainggit kay kuya dahil kung magkano lang ang maibigay niya ay wala nang sinasabing malala sa kanya ang nanay namin. Sa bagay, ano pa ba ang dapat kong asahan paborito nga siya kesa sa akin. Bukod po sa pinansyal na aspeto ay tumutulong din ako sa mga gawaing bahay lalo na kapag day off ko. Pero hindi yon ma-appreciate ni nanay at malimit pa rin niya akong ikumpara sa kapatid ko. Kaya nga nasasaktan ako ng husto dahil akala ko ay gagaan na ang pakikitungo niya sa akin lalo't may silbi na ako sa pamilya namin. Ngunit hindi pa rin pala at sa bawat araw na dumaraan, nadaragdagan lamang papadudot ang samaan ng loob ko sa sarili kong ina. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, akala ko noon ay sa mga pelikula lamang makikita ang mga magulang na may lantarang paborito sa mga anak nila kahit na pareho naman ang galing ang mga ito sa sinapupunan nila. At nung personal ko na nga yung naranasan ay napasabi na lamang ako na nag-e-exist pala ang bagay na yon sa tunay na buhay. Kaya nga kahit ayokong mainggit sa iba kong kaibigan at katrabaho na merong mabuting relasyon, sa kanilang mga nanay ay hindi ko pa rin napigilan ang aking sarili. Tao lamang ako, Papa Dudut, nakakaramdam ng pagkainggit, lalo't meron din namang dahilan. Sa kabila ng lahat ay nagpaka-bigger person ako. Inunawa ko ang nanay ko sa abot ng aking makakaya. At para hindi tuluyang masiraan ang ulo kakabuhat sa mga responsibilidad ko sa pamilya namin, natutuhan kong bigyan ng sarili ko ng pagkakataon na makapaglibang-libang naman. Pero hindi ko akalain na pati yun ay mamasamain pa ng magaling kong ina, Papa Dudut. Nandito na po ako. Bakit ngayon ka lang? Sira na ba ang orasan mo at hindi mo na namalayan kung ano oras na? 12:00 na ng madaling araw ah! Alam ko naman po yun kasi di naman po sira yung orasan ko. Tingnan nyo. Bagong bili pa tong relo ko. Tingin niya ako niyan. Aray ko naman po, dahan-dahan lang, Nay. Ka talaga ng tatay mong siraulo. Bago nga tong relo mo at mukhang mamahalin pa. Kailan mo to binili ha? Sabihin mo, at magkano bili mo rito? Nung nakaraang araw lang. Kalma lang kayo, Nay. Mura lang naman po yan. Magkano nga? Di, 5,000. 5,000? Para sa relo? Tapos, natuto ka ng uminom ng alak? Kaya ba ngayon ka lang dumating kasi uminom ka pa ha?
Sagutin mo ako, Jenica! Opo, Nay. Nagkaayaan kasi yung mga katrabaho ko na nagumimik. Sumama na po ko kasi wala naman pong pasok bukas. At magkano ang nagastos mo, ha? Po, Magkano ang nagastos mo dyan sa gimmick-gimmick nyo na yan? ano? Maliit lang naman po. Mga 2,500. 2,500? Aba, ano maliit dyan? Marami ka nang mabibili dyan kung binigay mo na lang sana sa akin. Pati yung pinambili mo ng lintik na relo na yan. Jenica, 5,000 rin yun. Sana sa akin mo na lang ibinigay. Nay naman, palagi na lang po ba sa inyo, sa bahay o sa pamilya natin mapupuntang sweldo ko? Paano naman po ako? Paano naman ang sarili ko eh? Ako nga po yung nagpakahirap sa pagtatrabaho. Tapos... Tapos ano? Ayan ka na naman eh. Hirap sa'yo, akala mo kung sino ka malaki ang sweldo kung makapanumbat. Hindi po ako nanunumbat. Nagsasabi lang po ako ng totoo. Walang totoo sa mga sinasabi mo. Puro ka lang pagmamataas. Bakit si kuya? Ano si kuya mo? Pag si kuya ang bumibili ng mga bagong gamit niya, kahit na mamahalin at kahit na magkulang ang inaambag niya rito sa bahay, ayos lang sa inyo. Suportado niyo pa nga eh. Narinig ko, sinabi niyo pa sa kanya na nailibre naman niya ang sarili niya dahil nagpapakahirap siyang magtrabaho para sa pamilya natin. Ako rin naman po Nagtatrabaho rin naman po ko, Nay. Nag-aambag din ako dito. Tumutulong ako sa mga gawaing bahay pero bakit parang wala akong karapatan na bilhan ng sarili ko gamit ang pera na pinaghirapan ko? At bakit naman nasali rito ang kuya mo? Labas naman siya sa usapan. Yan ang hirap sa inyo, Nay. Pagdating kay kuya, nagmamalinis kayo. Ano ba pinagsasasabi mo? Ang pinag-uusapan natin dito, yung pagbili mo ng kung ano-ano, samantalang malaki ang pangangailangan natin dito sa bahay. At yung pag-inom mo ng alak, kababae mong tao lasinggera ka. Tapos ano, kasama mo mga katrabaho mo ka mo? Ilan ang lalaki sa mga yon, ha? Sagutin mo. Bakit niyo po ba gustong malaman? Sagutin mo, sabi, ilan ang kasama niyong lalaki? Ilan kayo lahat? 8 po. 3 kami mga babae at... Napakalandi mo talaga! ano pong sinabi niyo, Nay? Saan naman po galing yan? Ano hindi ko sasabihing malandi ka? Sino bang matinong babae ang sumasama sa mga lalaki para makipag-inuman? Wala naman po kaming ginagawang masama eh. Uminom lang, nagkasiyahan. Kahit na! Nung panahon namin, magkahawak lang ang mga babae at lalaki, pinapakasal na agad ng mga magulang. Ganoon kami kakonserbatibo nung araw. Pero ngayon, napakawalang yanin ng mga kabataan. Jenica, ayus-ayusin mo lang talaga, ha? Baka isang araw umuwi ka na lang dito sa bahay na umiiyak at sasabihin ginahasa ka ng mga kainuman mong lalaki. Kapag nangyari yun, Jenica, naku! Baka palayasin pa kita sa pamamahay natin. Papadudot, pakiramdam ko ay wala na akong karapatang magsaya dahil lamang sa hindi pareho ang nararamdaman namin ng pamilya ko. Lalo na ng nanay ko. Yun bang dapat kung malungkot at miserable sila ay ganoon din ang maramdaman at estado ko sa buhay. Kaya nga sakal na ako ng mga panahong yon. Pakiwari ko ay sarili kong pamilya ang pumapatay sa akin. At pag hindi ako gumagawa ng paraan upang kumawala sa kanila ay baka tuluyan na akong masiraan ng ulo. Kaya nga para hindi mangyari yon habang meron pang natitirang kaunting pagkatino sa isipan ko at pag-asa sa puso ko, ay nag-decide akong planuhin ang pagsasalba sa aking sarili. Hindi madali para sa akin ang bagay na yon dahil nga mahal na mahal ko ang pamilya ko. Kahit na hindi kami pareho ng nararamdaman sa isa't isa. Pero ginawa ko pa rin at bilang unang hakbang ay kinausap ko nga si Kuya Jason Papadudut. Kuya Jason, pwede ba tayong mag-usap? Hindi pa ba tayo nag-uusap? Ayun kinakausap mo na ako. Bakit ka pa ba nagtatanong? Seryoso ako. O bakit? Seryoso rin naman ako Itong mukhang to, mukha ba nagbibiro? Tungkol ba kasi sanang gusto mong pag-usapan natin? Parang biglaan naman yan. Ano kasi, matagal ko na tong pinag-iisipan.
Tapos, nitong nakaraang gabi, nakapag-decide na ako na gusto ko na talagang gawin yung bagay na to, kuya. At kailangan mo tong malaman. Teka, ano yan ha? At saka bakit kailangan ko malaman yan? Dahil magkapatid tayo. Ano nga kasi yun? Dami pang paligoy-ligoy eh. Kuya, gusto ko nang umalis sa bahay natin para bumukod. Seryoso ba yan? Oo, seryoso ako. Kaya mo na ba sarili mo? Oo naman. Malaki na ako. Hindi na ako bata. At saka, naipon din ako. Talaga? Magkano? Ha? Magkano ipon mo? Kasi, uutang ako. Bakit naman kita pauutangin? Magkapatid kasi tayo, tsaka kailangan ko kasi ako na yung alis ng bahay natin. Teka, anong sabi mo? Magpapakasal na kami ng girlfriend ko at gusto na naming bumukod ng bahay kaso kinulang yung pang down namin dun sa rerentahan naming apartment eh. Sakto, nabanggit mo may ipon ka kaya ayun. Utangin mo muna ako. Huwag ka na umalis sa bahay natin kasi walang kasama si nanay pag umalis ako. Kawawa naman yun. Bakit ka pa aalis? Dito na lang kayo tumira ng girlfriend mo sa bahay. Ako na lang ang aalis, kuya. Hindi pwede kasi ayaw ng girlfriend ko na makisama sa biyenan niya kaya gusto niya bumukod kami. Saka gano'n naman pag mag-aasawa, di ba? Dapat naman talaga nakabukod. Wala ka pa namang asawa kaya ikaw ang wag umalis. Maawa ka naman sa nanay natin pag iniwan mo siya mag-isa. Gusto mong maawa ko kay nanay. Sa akin ba? Naaawa ka? Ha? Kuya, alam mong hindi mabuti ang pakikitungo sa akin ng nanay natin. Naririnig mo at nakikita mo kung paano niya ako tratuhin, di ba? Kulang na nga lang, isuka niya ako sa pamamahay natin eh. Kulang na lang palayasin niya ako. Di lang niya magawa kasi nakakapag-ambag ako ng pera. Sa ating dalawa, kuya, ikaw ang mas paborito niya. Kaya bakit ako yung kailangan maiwan dito sa bahay para samahan at alagaan siya? Hindi lang naman ako ang anak niya. Hindi ka rin naman talaga marunong umintindi, no? Mag-aasawa na nga ako at ayaw na mapapangasawa ko na makisama kay nanay. Baka araw-araw mag-away lang sila eh. Maging sakit ko pa sa ulo. Ikaw na wala pang asawa ang dapat umintindi sa sitwasyon. Saka anong kinalaman ng trato ni nanay sa'yo at pagiging paborito niya sa ating dalawa? Hindi ko naman kontrolado isip nun. Alam mo, kung gusto mong umalis, di umalis ka. Iwan mo si nanay. Pabayaan mo siya. Wala kang konsensya. Wala kang pagmamahal sa magulang mo. Ako pa talagang walang konsensya at pagmamahal sa magulang natin, ha? Bakit? Sino pa ba? Alam nga naman ako. Basta pautangin mo ako. Papadudot wala akong nagawa nang magdesisyon si kuya na umalis sa pamamahay namin kesyo gusto na raw niyang mag-asawa. At bilang nag-iisa na lamang niyang kapatid ay ako ang naiwan sa bahay para alagaan ang nanay namin. Simula noon ay pakiramdam ko ay lalo akong nawala ng kalayaan na gawin ang mga bagay na gusto ko dahil nakabilanggo ako sa mga responsibilidad sa pamilya namin na ako lang mag-isa ang pumapasan. Hirap na ako, Papa Dudut, pero gusto kong humingi ng saklolo pero wala akong mahinga ng tulong. Nung kami na lamang dalawa ni nanay sa bahay ay lalo kong naramdaman ang pag-ayaw niya sa akin. Pero kahit na ganon, ay hindi ko pa rin siya magawang iwanan kagaya ng ginawa ni kuya. Matanda na kasi noon si nanay at madalas na ring magkasakit. Hindi ko maatim na pabayaan na lamang ang nanay namin dahil mahal ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudo tulad ng sinabi ko ay mahal ko pa rin si nanay kahit na halata namang hindi niya ako mahal. Inaasikaso at inaalagaan ko pa rin siya sa abot ng aking makakaya. At kahit na si Kuya Jason ang paborito niya ay hindi na ako nagdamdam masyado. Sa halip ay hinayaan ko na lamang siya sa gusto niya dahil alam ko na hindi ko na mababago ang isip niya. Ginawa ko na lamang ang papel ko sa buhay niya bilang isang anak. Nagtrabaho ako ng mabuti at nagbigay ng sweldo sa nanay ko. Tumutulong sa bahay namin pag day off kahit na paulit-ulit niyang sinasabi na hindi niya kailangan ang tulong ko. Sa kabilang banda ay ramdam ko na kailangan talaga ako ni nanay. Lalo pa noong biglaan siyang na-stroke
Papa Dudut. Ano ba yan? Adobo? Ang putla. Kulang sa toyo, mukhang matabang. Oh, bakit? Nasa stress lang po ako. Stress. Sabihin mo, sa akin, ano? Sa sitwasyon po. Sorry na, hindi ko lang mapigilan eh. Pagod lang din po ako ngayon dahil maraming ginawa sa opisina. Tapos ayaw nyo pang kumain eh. Sabi sa akin ng bantay nyo kanina, wala rin kayo halos kinain. Sumpong nga talaga yung pinsan mo. Ako po nagtanong sa kanya tungkol sa inyo, Nay. Kinamusta ko po kayo. Tsaka bakit ba kayo nagagalit sa kanya eh? Siya na nga yung nagmamagandang loob na bantayan kayo. Hindi ko naman kailangan ng bantay. Kaya ko naman ng sarili ko. Kalahati lang ang paralisado sa katawan ko. Nagagalaw ko pa ang mga kamay ko. Nakakapagsalita pa ako. Hindi pa ako imbalido. Nay naman eh. Kuya mo na lang sanang kasama ko. Sana siya na lang din na nag-aalaga sa akin. Yung nagluluto ng pagkain ko. Mas masarap pa siya magluto kumpara sa luto mo na hindi maintindihan ng lasa. Wala na nga po si Kuya. Umalis na rito sa bahay natin kasi nag-asawa na, di ba? Kaya nga sana nandito siya. Bakit ba panay kayo hanap kay Kuya? Andito naman ako para alagaan kayo. Panay kayo hanap sa wala simula nung na-stroke kayo. Mabibilang na lang sa kamay ko sa daliri yung mga pagkakataon na binisita nila kayo rito sa atin. Basta. Mas gusto ko ang kuya mo. Kung meron lang talagang pagpipilian. Hindi ikaw ang gusto kong mag-alaga At sa sa tingin ninyo, gusto ko na ako mag-alaga sa inyo? Anong sabi mo? Nay, sumusobra na po kayo eh. Kung makapagsalita kayo, parang wala na akong ginawang mabuti sa pamilya natin, no? Lagi niyong pinamumukha sa akin na wala akong silbi, na kulang ang mga effort ko, na palagi na lang si Kuya ang magaling at nakakalamang. Lagi niyo na lang akong kinukumpara sa kanya. Anak niyo rin naman ako, di ba? Bakit, Nay? Bakit kayo ganyan sa akin? Bakit pagdating kay Kuya ang bait-bait niyo? Tapos sa akin hindi? Sabihin niyo, Nay, bakit ba? Mas mahal ko ang kuya mo kesa sa'yo. Ano magagawa ko? Tsaka kahit anak kita, kahit nang galing ka sa sinapupunan ko, hindi kita ginusto. Ano po? Ayoko nang magkanak pa kami ng tatay mo. Dahil ilang beses na ako nakunan pagkatapos ng kuya mo. Pero mapilit ang tatay mo. Makulit. Kahit ayoko na, sige pa rin. Nung nalaman kong buntis ako sa'yo, pinagsamantalahan ako ng tatay mo. Pinilit niya akong buhayin ka dahil gusto pa raw niya ng isang anak. Kaya kahit ayoko, kahit natatakot na akong mabuntis at manganak, wala akong nagawa kundi sundin siya. Mas takot ako sa galit ng tatay mo at sa pwede niyang gawin. Paano kung patayin niya ako? Yung bata-bata pa ng kuya mo. Kaya po ba wala kayong kaamor-amor sa akin dahil sa kasalanan sa inyo ni tatay? Oo. Tapos nakuha pa niyang mambabae. Iniwan niya kayo sa akin. Ikaw! Iniwan ka niya para buhayin ko. Kapal ang mukha niya. Kaya hindi mo ko masisisi kung bakit ganito ko makitungo sa'yo. Pag nakikita kita,
Naaalala ko ang mukha ng taong nanamantala sa akin. Nanloko at nangiwan. Pakiramdam ko, hindi talaga siya nawala. At nabubuhay siya sa katauhan mo. Papa Dudut, yun pala ang dahilan kaya hindi ako mahal ng nanay ko. Pero maling-mali naman na isumbat niya sa akin ang kasalanan sa kanya ng aking tatay. Hindi ko rin naman ginusto na mabuhay at ipanganak sa mundo. Kung may pagpipilian lamang ako, kung alam ko lang na magiging miserable ang buhay ko sa mga kamay ng nanay ko ay hindi na lamang sana ako isinilang noon. Sana ay namatay na lamang ako sa sinapupunan ng nanay ko. Nagpatuloy ang hindi magandang trato sa akin ni nanay kahit na ginagawa ko naman ang lahat para alagaan siya, irespeto at unawain. Gabi-gabi ay nagdarasal ako sa Diyos. Nahawakan niya ang puso ng nanay ko para magbago ito. Pero imposible na yatang mangyari yon dahil sa kabila ng karamdaman ni nanay ay mas naging malala pa ang trato niya sa akin. Sa katunayan ay nagawa na rin niya akong saktan kapag inis na siya. Bagay na hindi ko kayang tiisin, Papa Dudut. Doon ko na naisip ang isang bagay na ni sa hinagap ay hindi ko akalaing magagawa ko sa kanya. Dinala ko si nanay sa apartment ni kuya tulad ng palaging bukang bibig niya na mas gusto niya na si kuyang mag-alaga sa kanya kesa sa akin. Bukod doon ay dala-dala ko rin ang iba niyang mga gamit, damit at gamot. Nagpatulong na lamang ako sa pinsan ko para madala siya sa nirerentahang apartment ng kapatid ko na gulat sa pagdating ko. Kuya, iiwan ko na sa pangangalaga mo si nanay. Ano? Sisiraan ka na ba ng ulo? Oo, sirang-sira na dahil kahit anong gawin ko. Kahit na nagpakabuti akong anak, maging maunawain, gawin ang lahat para makuha ang loob ni nanay, kulang pa rin. At kahit kailan hindi ako magiging sapat sa kanya. Abot langit ang galit sa akin ni nanay kaya galit na rin ako sa kanya. Tsaka ikaw naman ang palagi niyang hinahanap eh. Grabe. Naaaning na ako sa kakapakinig sa iyak niya na sana raw ikaw ang nag-aalaga sa kanya sa bahay kahit na nandun naman ako. Kaya oo kuya, sirang-sira na ang ulo ko. Hindi ko na alam kung saan lulugar sa pamamahay natin at sa buhay niya kaya ayan, tinupad ko na yung matagal niyang hiling. Dinala ko siya rito sa bahay niyo para maalagaan mo. Para namang hindi yata tama yung gusto mo mangyari, Jenica. Di mo pwedeng basta-basta iwan dito si nanay at… At bakit hindi? Nanay mo rin naman siya, di ba? Anak ka rin niya. Paboritong anak ka pa nga eh. Oo nga, pero… Basta. Iiwan ko na siya sa'yo. Aalis na ako sa bahay natin at magpapakalayo-layo. Kuya, pagod na ako. Pagod na akong makisama sa tao na hindi naman ako minahal. Na hindi naman ako tinuring na anak. Pagod na akong magsakripisyo, umunawa at makulong na parang isang bilanggo sa responsibilidad para sa pamilya natin. Samantalang ikaw nagagawa mo lang ang gusto mo. Dapat nga matuto ka ring alagaan si nanay eh. Dahil nagawa ko ng parte ko sa kanya bilang anak niya. Jenica naman! Wala akong alam sa pag-aalaga kay nanay. Problema ba yun? Di alamin mo. Ikaw na bahala. Diskartehan mo na, total. Lagi namang sinasabi ni nanay na magaling ka. Di patunayan mo. Ipakita mo sa kanya. Kasi ako kuya, nagawa ko na yan eh. Hindi nga lang niya na-appreciate, kaya ayoko na. Suko na ako. Panahon na siguro para unahin ko naman yung sarili ko. Marami rin kasi akong gustong gawin eh. Marami akong mga lugar na gustong puntahan pero hindi ko magawa dahil nakatali ako kay nanay. Wala naman sanang kaso na alagaan ko siya kung naging maayos lang din ang pakikitungo niya sa akin eh. Pero
Sa araw-araw na lang na ginawa ng Diyos eh. Palala na ng palala si nanay. Nananakit na siya, kuya. Lalo na pag naiinis siya sa akin. Tingnan mo to. Oh, tingnan mo tong braso ko. Ang daming kurot at pasa mula sa mga hampas niya. Sumusobra na siya, kuya. Pagod na akong pakisamahan at tiisin yung ugali niya. Kahit nanay pa natin siya, ayoko na. Kaya kuya, ikaw nang bahala sa kanya. At saan ka naman pupunta? Sa malayo. Sa lugar na hindi ninyo alam para hindi nyo na ako mahahanap. Papadudot, masama na akong anak kung yan ang tingin ninyo sa akin dahil sa pagtatakwil ko sa sarili kong ina. Ngunit kung hindi ko po yun gagawin ay baka matagal ko nang kinitil ang sarili kong buhay sa pagtitiis na pakisamahan siya. Sobrang sirang-sira na talaga ang mental health ko at anumang sandali ay baka mabaliw na ako. Aaminin ko na hindi rin naman madali sa akin na umalis pero kailangan ko namang salbahin ang sarili ko. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin akong umuusad sa buhay ko kahit na may mga gabi na bumabalik sa aking alaala ang sakit na dulot ng mga naranasan ko sa buhay na kagagawan ng sarili kong ina. Ngunit tuwing sumasapit ang umaga ay patuloy pa rin po akong humahawak sa katiting na pag-asa sa puso ko na magiging maayos pa rin ang lahat-lahat. Kaya nga bilang unang hakbang, Papadudot, ay sumailalim ako ngayon sa counseling. Ang hiling ko na lamang ay mapagtanto ng nanay ko ang kamalian niya sa akin. Dahil mali pa rin na sisihin niya ako sa kasalanan na nagawa sa kanya ng tatay ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papadudot. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong programa ang aking kwento. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Janica. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagkakaroon ng masaya at buong pamilya ay kayamanang maituturing ng bawat isa. Ang halaga nito ay hindi kayang tumbasan ng pera at iba pang klase ng karangyaan maibibigay ng mundo o ng ibang tao. Ikaw, kabarangay, ano ang gagawin mo upang mapanatiling buo at masaya ang pamilya mo? Dear Papadudot, isang pagbati po sa inyong lahat na nakikinig ng Barangay Love Stories. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Danilo or Danny for short, mula po sa Batangas City. 37 anyos na sa kasalukuyan, may asawa at 8 anak. Bali 4 lamang po talaga ang anak ko sa asawa kong si Yoli dahil may 4 na anak na siya bago ko mapangasawa. Matanda siya ng 3 taon sa akin pero hindi naging hadlang yon sa pagmamahalan naming dalawa. Bunso po ako sa 5 magkakapatid. Ako at ang panganay naming si Ate Susan ay sa isang barangay lamang nakatira. Kagaya ko ay meron na rin siyang sariling pamilya, Papadudot. Ang pangalawa naman po sa amin ay patay na. Ang pangatlo at pang-4 ay parehong nasa probinsya dahil doon ang mga ito kapwa nakatagpo ng mga naging asawa nila. Ulilang lubos na rin kami at si Ate Susan na ang tumatayong magulang para sa aming magkakapatid, Papadudot. Ang asawa kong si Yoli ay biyuda ng namatay kong kuya. TB ang kinamatay nito
Bukod sa hindi naagapan ay mas lalo pang lumala dahil hindi ito nagpaawat sa kanyang bisyo. Naging masyadong matigas ang ulo. Hindi nakinig sa mga payo namin ni na Ate Susan pati na rin sa sarili nitong asawa. Buhay pa ng mga panahong yon ang aming ina at labis itong nasaktan at nagdamdam sa pagkawala ni Kuya. Lalo pa at may naiwan itong asawa at 4 na anak. 26 anyos pa lamang noon si Yoli, 28 si Kuya at ako naman ay 23. Hindi raw talaga naging magnobyo sina Yoli at ang kuya ko. Nagkakilala lamang sila noong minsang bumaha ng matindi rito sa lugar namin. 17 anyos pa lamang noon si Yoli at si Kuya naman ay 19. Hindi nagdalawang isip noon ng kuya ko na tulungan si Yoli. Binuhat niya ito hanggang sa makatawid sila sa kabilang ibayo, malapit sa palengke. Hindi nalintanan ni Kuya ang halos hanggang bewang at rumaragas ang baha pati na rin ang napakalakas na ulan. Kaya naman labis ang naging pasasalamat noon ni Yoli. Magkasama silang nagpalipas ng gabi sa palengke kasama ang iba pang mga kalugar naming lumikas at hinintay na humupa ang baha. Nang malaman ng isa sa mga tiyuhin ni Yoli ang nangyari ay kaagad na kinausap ang kuya ko at sinabihang kailangan nitong pakasalan si Yoli sa lalong madaling panahon. Pero dahil parehas pa silang menor de edad ng mga panahon na yon, nagpa siyang buong pamilya ni Yoli na pagsamahin na lamang muna ang dalawa kahit na wala pang basbas ng simbahan. Bagamat wala namang dapat na panagutan si Kuya lalo at hindi naman sila nagkaroon ng relasyon, ay wala na itong nagawa pa. Masyadong mahigpit ang pamilya ni Yoli at sinunod pa rin ang makalumang tradisyon pagdating sa pag-aasawa. Dahil daw nahawakan na ni Kuya ang katawan ng dalaga nila ay kinakailangang magpakasal na ang dalawa. At makalipas nga ang 1 taon, 1 linggo lang halos matapos magdebo si Yoli ay kinasal na sila ng kuya ko. Wala naman daw pagsisisi si Yoli sa kabila ng maagang pag-aasawa dahil bukod sa magandang lalaki si Kuya ay mabait din at napakasipag. Naging maayos ang pagsasama nilang dalawa hanggang sa nabiyayaan sila ng 4 na anak. Pero hindi raw akalain ni Yoli na kung gaano siya kaagang nakapag-asawa ay ganon din siya kaagang mabubiyuda, Papa Dudut. Ate Yoli, uwi na raw tayo, sabi ni Ate Susan. Baka abutan pa tayo rito ng malakas na ulan. Kanina pa nagsialisan yung mga jeep na inarkila natin. Yung ibang mga kasabay natin sa sasakyan papunta rito. Doon na sa ibang jeep sumakay kasi gusto nang makauwi. Kaya ipinasundo ka na sa akin dito ni ate. Pagod na rin kasi siya at inaantok na. Tayo-tayo lang naman ang nagpalitan sa pagbabantay kay Kuya mula una hanggang huling gabi ng lamay. Dito na lang muna ako, Danny. Hindi ko pa kayang iwanan ng kuya mo eh. Hindi pa rin ako makapaniwalang wala na siya. Hindi ko alam kung kaya ko bang tanggaping patay na ang asawa ko. Naiintindihan ka namin, te. Kahit naman kami, nahihirapan ding tanggapin na wala na si Kuya. Pero kailangan mong magpakatatag para sa mga anak mo. Yun na nga eh. 4 ang iniwang anak ng kuya mo sa akin. Napakabata pa nila para maulila sa ama. Paano na kaming mag-iina ngayon? Paano ko bubuhayin ang mga anak ko kung ako na lang mag-isa? Nandito pa naman kaming mga kapatid ni Kuya. Nandito pa ako. Hindi ko kayo pababayaan ng mga pamangkin ko. Hindi lang dahil pinangako ko yan kay Kuya bago siya mamatay. Kusang loob kong gagawin yun kasi hindi naman kayo iba sa akin. Pero may sarili ka pa ring buhay, Danny. Lalo na't binata ka pa.
Hindi mo naman kailangang obligahin ang sarili mo na gawin yun. Hindi mo kailangan saluhin yung naiwang responsibilidad ng kuya mo. Hayaan mo na lang ako sa gusto kong gawin, te. Nakapagdesisyon na ako. Hindi ako aalis sa inyo, lalo na ngayong wala na si kuya. Delikado kung wala kayong kasamang lalaki sa bahay. Ewan ko, Danny. Hindi ko alam kung anong iisipin at mararamdaman. Napakabilis kasi ng mga pangyayari. Parang kahapon lang masaya pa kami nagpaplano ng kuya mo para sa pamilya namin. Para sa kinabukasan ng mga bata. Tapos ngayon, nandyan na siya sa ilalim ng lupa. Hindi na niya masasaksihan ng paglaki ng mga anak namin. Kung bakit naman kasi napakatigas ng ulo niya eh. Sinabi ko nang tigilan na ang pag-inom at paninigarilyo pero sige pa rin. Kung nakinig lang siya sa amin ni Ate Susan, edi sana buhay pa siya hanggang ngayon. Hindi na natin mababago ang mga nangyari na, ate. Siguradong may dahilan ng Panginoon kung bakit maagang nawala sa atin si kuya. Bilang ina, hindi ka dapat panghinaan ng loob. Kailangang mas maging matibay ka ngayon dahil 4 na bata ang umaasa sa'yo. Tama na yan, te. Tumahan ka na. Baka pag makita kang ganyan ng mga anak mo sa jeep mamaya, mag-iyakan din yung mga yun. Lalo na yung bunso mo. Magiging maayos din ang lahat. At gaya ng sinabi ko kanina, nandito lang ako. Hindi ko kayo pababayaan ng mga pamangkin ko. Maraming salamat, Danny. Sa totoo lang, napakalaking tulong mo sa amin lalo na sa mga bata. Hindi ko tuloy alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Ano ka ba, te? Huwag mo nang isipin yun. Sino pa ba magtutulungan lalo na sa oras ng kagipitan kundi tayong pamilya rin naman, di ba? Tara na. Kanina pa sila naghihintay sa atin. Teka, magpaalam pala muna tayo kay kuya. Kuya, aalis na kami ha. Dadalaw na lang kami ulit. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala kay Ate Yoli at sa mga bata. Mahal, maiwan ka na muna namin dito ha. Okay lang kahit gabi-gabi mo kong dalawin. Hindi ako matatakot. Sige mahal, alis na kami ha. Babalik din ako kagad sa isang araw. Bago ako tumira noon sa kuya ko Papa Dudut ay nagtrabaho muna ako ng ilang taon sa Rizal bilang panadero. Pero nang mabigo ako sa aking unang pag-ibig ay nagpasya akong umuwi muna rito sa Batangas. Para makalimutan ang babaeng nanakit sa puso ko at para na rin simula ng bagong kabanata ng buhay ko. Kargador noon sa palengke si kuya at paminsan-minsan ay isinasama niya ako para meron akong sideline. Hanggang sa isang araw ay may pinsang kami na nag-alok sa akin para magtrabaho sa pinapasukan ito bilang construction worker. Nagustuhan ko ang trabahong yon at tuwang-tuwa rin sa akin ang pinsan namin dahil masipag daw ako at mabilis matuto. Kaya naman tuwing may bago siyang project ay sinasama na niya ako palagi. Hindi na ako nakaalis kina kuya dahil maayos naman ang kita ko sa construction. Tuwing araw ng Sabado ay pumupunta kami kina Ate Susan para makipag-inuman sa aming bayaw. Dahil doon ay mas lalong naging matibay ang samahan naming magkakapatid. Kaya nang dumating bigla ang malaking pagsubok sa pamilya namin, ang pagkawala ni kuya ay kami ni Ate Susan ang nagtulungan sa pag-aasikaso mula sa gastusin sa ospital hanggang sa pagpapalibing sa kapatid namin. Tinupad ko rin ang pangako ko kay Yoli na aalalayan at tutulungan ko siya sa pagpapalaki at pag-aalaga sa 4 na anak na naiwan sa kanya ni kuya. Laking pasasalamat niya dahil nang mabiyuda siya ay sa kanila pa rin ako nakatira. Nakatulong ang pananatili ko kina Ate Yoli para mabilis niyang matanggap ang pagkawala ni kuya. Para raw siyang nagkaroon ng bagong kapatid sa katauhan ko. Sinikap ko namang maayos na magampanan ang obligasyon ko bilang pangalawang ama ng aking mga pamangkin.
Hindi maiiwasang pagchismisan kami ng mga tao lalo na ng aming mga kapitbahay dahil kahit pa halos tunay na magkapatid na ang turingan namin noon ni Yoli, lalaki pa rin ako at biyuda naman ang hipag ko. Nilagyan nila ng mali siya ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Nagpasya kaming huwag na lamang pansinin ang mga naririnig naming bulong-bulungan sa paligid at ang makahulugang mga tinginan ng mga tao tuwing magkikita kami na naglalakad sa may kalsada. Pero hindi ko rin naman sila masisisi dahil kung titignan ay para talaga kaming mag-asawa noon. Parang isang masayang pamilya, Papa Dudut. Close sa akin ang mga anak ni Kuya. Tuwing umaga ay inihahatid pa ako ni Yoli palabas ng eskinita at kung minsan ay hanggang sa paradahan pa ng tricycle dahil habol ng habol sa akin ang bunso nila ni Kuya. Hanggang isang araw ng Sabado ay napilit ako ng pinsang kong sumama sa bahay ng isa naming katrabaho. Birthday daw kasi nito at naghahanda para lang sa amin. Nag-alala ako dahil alam kong hinihintay ako ni Yoli at ng mga bata lalo na at kapag ganong araw ng sahod ay palagi akong may pasalubong sa kanila. Pero dahil nga sa napasubo na ako ay sa pinuntahang birthdayan ay hindi naiwasang naparami ang inom ko noong magkasarapan na. Inihatid pa ako ng pinsan namin pauwi kina Yoli dahil lasing na lasing ako. Ang inaasahan ko ay tulog na ang mag-iina dahil mag-aalas 11 na yon ng gabi pero nagulat ako nang pagbuksan ako ni Yoli ng pintuan, Papa Dudut. Bakit gising ka pa, Ate Yoli? Gabing-gabi na. Oo nga gabing-gabi na pero kauuwi mo lang. Hinihintay kita kaya gising pa ako. Naku, pasensya na kayo. Wala akong nabiling pasalubong ngayon. Yung mga bata, kamusta? Napuyat kaya hintay sa'yo yung mga bata lalo na si Bunso. Dati naman palagi ka maaga kahit Sabado. Saan ka ba galing? Nag-alala tuloy ako sa'yo kasi ngayon ka lang umuwi ng ganitong oras. Talaga? Nag-alala ka sa akin? Oo nga, nag-alala ako kasi akala ko kung napano ka na. Teka, hindi mo pa sinasagot yung tanong ko kung saan ka nang galing ah. Mukhang lasing na lasing ka. May hindi ka ba sinasabi sa akin? May problema ba? Naku, wala namang problema. May nag-birthday lang kaming katrabaho kaya ayun, napilit nila akong sumama at uminom. Hindi na tuloy ako nakabili ng pasalubong para sa inyo. Naku, wag mo nang isipin yung pasalubong. Ang mahalaga, nandito ka na at ligtas ka na nakauwi. Ano, kakain ka pa ba? Tinirang kita ng ulam, bopis na manok, yung paborito mo, maanghang. Wow, talaga? Sayang, ang sarap sana ng bopis kaya lang busog na ako te. Maraming handa sa pinuntahan namin. Bumahari ng alak kaya nalasing talaga ako. Sa pulutan pa nga lang busog na ako. Lalo na sa inihaw na liempo at sabaw ng goto. Ganun ba? Di ililigpit ko na itong mga pagkain. Bukas mo na lang kainin, hindi naman ito mapapanis. Salamat sa paghintay na makauwi ako, Ate Yoli ha. Salamat din sa bopis. Kahit bukas ko pa matitikman. Alam na alam mo talaga paborito ko. Wala yon. Napakalit na bagay kumpara sa lahat ng tulong at sinakripisyo mo para sa aming mag-iina. O siya, bago pa tayo magkaiyakan dito aakit na ako. Kanina pa ako inaantok. Nilabanan ko lang kasi walang magbubukas ng pinto pagdating mo. Magpalit ka muna ng damit mo bago ka matulog ha. Sandali lang, Ate Yoli. O bakit? Nasusuka ka ba? Oy naku, yan ang problema kapag nasobrahan kayong magkapatid sa pag-inom. Sukahin kayo Hindi naman kita pinagbabawalang uminom, lalo na't binata ka. Pero sana sa susunod, huwag ka na magpapakalasing. Oo, nasusuka ako pero hindi dahil sa alak. Nasusuka ako sa pagmumukha ng kumpare nyo ni Kuya.
Balita ako, dinidiskartehan ka raw nun. Paprangkahin na kita, Teoli. Hindi ko siya gusto para maging kapalit ni kuya. Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag mong sabihin niya ng dahilan kung bakit ka naglasing. Hindi yun ang dahilan. Bigla ko lang naalala ngayon yung tungkol doon, kaya nabanggit ko sa'yo. Kung gusto mo mag-asawa ulit, andito naman ako, ate. Bakit lalayo ka pa? Ako na lang. Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Hindi ko kayo pababayaan. Oh! Danny, ayos ka lang ba? Ano nangyari sa'yo? Bakit bigla ka natumba? Tumigil ka na nga sa pag-iyak mo dyan. Ay, halika na. Aalalayan kita para makahiga ka na. Ano, kaya mo bang tumayo? Ha? Hinalikan mo ko? Nababaliw ka na ba? Nakalimutan mo na ba kung sino ako? Asawa ko ng kuya mo, Danny. Siguro nga nababaliw na ako, ate. Nababaliw ako kasi gusto na kita. At gusto kitang maging asawa. Hindi ko alam kung kailan nagsimula ang nararamdaman ko para sa'yo. Kaya nung malaman ko na dinidiskartehan ka ng kumpare nyo, sobrang nagselos ako. Sa tingin ko hindi lang kita gusto. Mahal na yata kita. Ano pang sinasabi mo? Mali ang nararamdaman mo, ano ka ba? Kapatid lang ang tingin ko sa'yo. At saka, bakit ka ba umaarte ng ganyan sa akin? May girlfriend ka. Handa akong iwanan siya para piliin kayo ng mga pamangkin ko. Papa Dudut, dahil sa bugso ng damdamin at dala na rin marahil ng labis na kalasingan, ay muli kong niyakap at hinalikan ang hipag ko, Papa Dudut. At sa pagkakataong yon ay hindi na siya tumanggi pa o nanlaban. Noong ko napagtantong pareho pala kami ng nararamdaman ni Yoli. Nang gabing yon ay inamin niyang nahuhulog na rin ang loob niya sa akin. Kagaya ko ay nagpipigil lang din pala siya ng damdamin dahil masyadong komplikado ang lahat. May girlfriend ako na umaasang pakakasalan ko at halos ilang buwan lamang ang nakalilipas mula nang mamatay ang kuya ko. Tiyak na pagpapiestahan kami lalo ng mga chismosa naming kapitbahay. Inaalala rin namin noon ni Yoli ang magiging reaksyon ng aming mga pamilya, lalong-lalo na mga bata at si Ate Susan. Nag-usap kami ng masinsinan ni Yoli at inabot yon ng magdamag. Kahit na hindi ako nagkape ay nahimasmasan kagad ako nang malamang kong mahal niya rin pala ako. Talagang sobrang saya ko ng mga sandaling yon at pansamantala kong nakalimutan lahat ng alalahanin, pati na rin ang mga posibleng maging hadlang sa pag-iibigan naming dalawa. Walang ibang mahalaga para sa akin kundi kami lamang dalawa, Papa Dudut. Kaming dalawa lamang ni Yoli at ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagkasundo kami ni Yoli na ilihim na lamang muna ang namamagitan sa amin, Papa Dudut. Bata pa noon ang mga pamangkin ko kaya walang nakahalata sa mga ito na may nagbago sa relasyon namin ng nanay nila. Kapag wala ang mga bata ay sinasamantala namin ni Yoli ang pagkakataon para pagbigyan ang init ng aming mga katawan. Kapwa naming alam na hindi pa dapat kami umabot sa ganong antas dahil wala pang isang taon mula nang mabiyuda siya, pero hindi namin kinaya pang pigilan ang aming mga sarili. Maputi si Yoli, tuwid ang itim at hanggang balikat niyang buhok at medyo malaki ang mga mata. Pero bumagay naman sa hugis ng kanyang mukha. Sakto lamang din ang height niya at maganda pa rin ang hubog ng katawan kahit 4 na ang anak. Kaya hindi nakapagtatakang marami ang umaaligid noon sa kanya nang mamatay si kuya. At isa nga ako sa mga nahumaling sa alindog ng hipag ko. Aminado akong mas gwapo sa akin ang kuya ko, lalo at pinaglihiraw ito ni inay kay Santo Niño.
Pero nabihag din naman si Yoli ng pagiging chinito ko. Medyo may kapayatan ang aking katawan pero matangkad ako at makisig tingnan. Kulot ang aking buhok na namana naming lahat na magkakapatid sa aming ama. Hindi nalalayo sa itsura ko ang mukha ng aking mga pamangkin kaya parang talagang nagmula sila sa akin. Hanggang sa dumating na nga ang araw na kinakatakutan namin. Lalong-lalo na ni Yoli. Nakarating na sa panganay kong kapatid na si Ate Susan ng chismis tungkol sa amin ng aking hipag. Isang araw ng Sabado pag uwi ko galing trabaho ay naabutan ko si Ate Susan sa bahay. Kausap ang namumutlang si Yoli, Papa Dudut. Nandito na ako. Oh, nakauwi ka na. Buti maaga ka. Oo nga. Oh, Ate Susan, nandito ko pala sa bahay. Tabat talagang tatay na tatay ng dating mo ngayon, Danilo, no? Huwag mo pa rin kalimutang anak sila ng kuya mong namatay at yuhin ka lang nila. Ate Susan naman, syempre alam ko yun. At hindi ko yun makakalimutan. Teka, bakit parang masyado yatang mainit ang ulo mo, te? Oh, heto. Kain ka nito mga dala kong tinapay at ititimpla rin kita ng kape kung gusto mo para may panulak. O baka mas gusto mo mag soft drinks ngayon. Yun na nga lang siguro para naman lumamig yung ulo mo. Tagal mong hindi nagawi rito sa bahay tapos mukhang mauuwi pa yata sa tampuan tong pag-uusap natin. Napaka-busy kong tao, alam mo yan. Kaya hindi ako nagpunta lang dito para makipagdaldalan. Ang dahilan kaya ako napasadya dito, bukod sa namimiss kong mga pamangkin ko, gusto ko rin kayong kausapin ng masinsinan ni Yoli. Tungkol naman saan, ate? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. May mga naririnig akong usap-usapan sa labas na may relasyon daw kayong dalawa. Totoo ba? Ate, para ka namang pinanganak kahapon. Ganyan naman talaga ang sistema rito sa atin. Hindi ka pa nasanay. Kung ano-anong chismis ang ikinakalat dito sa lugar ng mga taong walang magawa sa buhay. Siguraduhin mo lang na nagsasabi ka ng totoo. Dahil hindi ako nakikipagbiruan sa inyo. Muntik pa ako mapaaway sa palengke nung isang araw dahil pinagtatanggol ko kayo. Kaya huwag niyo akong pinaglulokong dalawa, ha? Ikaw, Yoli, hindi mo pa sinasagot ang tanong ko kanina bago dumating tong si Danilo. Totoo bang may namamagitan sa inyong dalawa? Ha? Ate Susan? Sinagot ko na ang tanong mo, ate. Hindi totoo ang mga narinig mong chismis. Huwag mong sabihing mas naniniwala ka sa kanila kaysa sa akin na kapatid mo. Huwag mo akong pinagtataasan ng boses, ha? Tsaka manahimik ka. Si Yoli ang tinatanong ko. Ano, Yoli? Magtapat ka sa aking babae ka? Ano? Totoo ba? Pumatol ka nga ba sa kapatid ng asawa mo? Ate Susan, hindi po namin sinasadya ni Danny. Ate Susan! Sinabing manahimik ka? Kung ganun, totoo pala talaga. Nung minsan pumasyal sa bahay yung panganay mo at sinabing inintrega raw ni Danilo yung buong sahod niya, nagduda na ako. Pero hindi ko kayo kaagad hinusgahan. Hindi ko kayo pinangunahan. Kasi alam kong parang tunay na magkapatid na ang turingan ninyo. Pero ano to? Hindi na ba kayo nahiya? Wala pang isang taong patay yung kapatid ko. Talaga bang hindi na makapaghintay ang mga kakatihan ninyo? Kaya pinakamot nyo na sa isa't isa? Ate, tama na! Naririnig ka ng mga bata, pati na ng mga kapitbahay. Wala akong pakialam! Bakit? Nahiya ba kayo sa mga pinaggagawa ninyo? Nahiya ba kayo sa mga bata? Sa akin? Sa kuya mo? Nakakadiri kayo! Isang malaking kahihiyan tong ginawa ninyo! Nagmamahalan po kami ni Danny, Ate Susan. Lintik na pagmamahal yan! Ano? Mahamakin ang lahat, masunod lang ang kakatihan? Kahit ano pang sabihin mo o sabihin ng ibang tao, mahal ko si Yoli, ate. At ipaglalaban ko siya, ano man ang mangyari. Umalis si Ate Susan na masama ang loob sa amin noon, Papa Dudut. Halos ilang buwan din kami nitong hindi pinansin at kinausap. Pero nagpasalamat pa rin kami dahil hindi naman idinamay ni ate ang mga bata sa galit niya sa amin.
Malaya pa rin nakakapunta sa bahay ni Ate Susan ang mga pamangkin ko. Tinutuo ko ang sinabi ko kay Yoli na iiwan ko ang girlfriend ko nung mga panahong yon dahil mas pinili ko silang mag-iina. Tinanggap ko na lamang ang galit ng ex ko pati na rin ng pamilya nito. Hindi pa rin nawala ang usap-usapan tungkol sa amin ni Yoli at sa halip ay mas lalo pa yung lumala. Maraming napataas ang kilay nang magpasya na kaming aminin sa lahat ang aming relasyon. Ang iba nga ay diring-diri pa na akala mo'y kung sinong banal at malinis ang mga pagkatao. Pero hindi kami nagpaapekto sa kanila lalo't kami naman ni Yoli ang magsasama. Katwiran naming dalawa ay wala naman silang ambag sa mga buhay namin at isa pa. Totoong nagmamahalan kaming dalawa. Nang isilang ni Yoli ang panganay namin ay noon lamang ulit kami kinausap ni Ate Susan. Nabawasan ang bigat sa dibdib na aking nararamdaman noong magkaayos kaming magkapatid. Kalaunan ay natanggap na rin ng mga pamilya namin ni Yoli ang aming relasyon. Naging maayos at masaya ang unang taon ng aming pagsasama. Naging napakasaya ko sa piling niya at Papa Dudut, Papa na po ang tawag sa akin ng mga pamangkin ko. Mabilis na lumipas ang mga taon hanggang sa naging 4 na ang anak namin ni Yoli. Kinailangan ko nung magdoble kayo dahil sa paglaki ng aming pamilya. Halos gawin ko ng araw ang gabi para lamang matustusan ang lahat ng pangangailangan ng aking mag-iina. Pero kung kailan nagsisipag-aral na ang mga pamangkin ko ay saka naman ako natutong bumarkada at magbisyo noon, Papa Dudut. Ano ba, Danny? Ang aga-aga nagwawala ka dyan. Hindi ka na nahiya sa mga kapitbahay natin. May mga natutulog pa ng ganitong oras, oh. Ano naman ngayon? Sa mainit ang ulo ko eh. Paano ba naman? Nagpapakapagod lang pala ako sa wala eh. Ni hindi ko man lang mapakinabangan yung pinaghirapan ko. Linggo pa lang ngayon pero wala na agad tayong pera. Saan mo ba dinala yung inentrega ko sa'yo kagabi? Ibinayad ko na sa mga kautangan natin. Doon ko dinala yung pera. Yung natira, ibinili ko ng bigas, gatas at diaper ng bunsong anak mo. Hindi ko na nga nabayaran si Ate Susan sa mga nautang kong pamasahe mo mula Lunes hanggang Sabado eh. Wala ka ng ibang bukang bibig kundi ibinayad sa utang. Lintik na mga utang yan. Ano, ako na lang lagi? Ako na lang aasahan nyo sa lahat ng mga gastusin dito sa bahay? Natural, ikaw ang aasahan namin. Ikaw ang lalaki, di ba? Ikaw ang padre di pamilya. 4 na ang anak natin at ilang taon na lang may estudyante ka na. Sabay-sabay na mag-aaral ang mga bata. Tapos sinasamahan mo pa ng bisyo, ikakarampot na nga lang ang kinikita mo. Kulang pa nga yung sahod mo sa'yo kung tutuusin. Kaya huwag kang magre-reklamo dyan kung linggo pa lang wala ka ng pambili ng ulam. Kung hindi ka bumili kagabi ng alak at sigarilyo, di sana may pera ka pa ngayon. Wala kang pakialam kung saan ko gustong gastusin ang pera ko. Dahil pera ko yon. Uubusin ko yon kung kailan at saan ko gusto. Hindi ko na kayang sustentuhan ng mga anak nyo ni Kuya. Malalaki naman na sila kaya magtrabaho ka na. Ah, ganon. Pabigat na pala ang tingin mo sa mga anak ko ngayon. Kung hindi mo ako binubuntis taon-taon, di sana nakakapagtrabaho ako. Nakakatulong sana ako sa mga gastusin dito. At saka ang lakas naman ng apog mong magreklamo samantalang ikaw naman na nag-aaksaya ng pera sa mga bagay na walang kwenta. Ano ba nangyari sa'yo? Nasa na ba yung Danny na mabait, mapagpasensya, malambing at responsabling ama? Nasaan na ang Danny na minahal ko? Pwede ba, Yoli? Tigilan mo nga yung kadramahan mo. Wala akong panahon sa mga ganyan. Pagkain ang kailangan ko kasi gutom na ako. Gawan mo ng paraan yung pambili ng ulam. Pag lalo akong nayamot, babasagin ko lahat ng mga gamit dito sa bahay. Di basagin mo? Diyan ka naman magaling sa pagbabasag, sa pagwawala. Sige, magbasag tayo, Danny. Tutulungan kita para maubos lahat ang gamit natin na ipinundar natin. Akala mo ba, ikaw lang ang nahihirapan?
Sawang-sawa na rin ako sa ganitong buhay. Pagod na akong intindihin ka. Kaya mas mabuti pang sabayan na lang kita sa pagwawala mo. O itong pinggan, babasagin ko sa harap mo. Hinahamon mo ba akong babae ka? Sige, basagin na natin lahat ng mga plato. Pati itong bahay, wawasakin ko. Ulam lang ang hinihingi ko sa'yo pero lalo mong pinaiinit ang ulo ko. Lalo mong inubos na titirang pasensya ko. Nagising ang mga bata dahil sa gulo namin ni Yoli habang nag-aaway Papa Dudut. Malakas na nagsipag-iyakan ang mga ito, lalo na ang aming bunso. Nagsilabasan maging ang aming mga kapitbahay. Ang iba ay umawa at ang iba naman ay nakiosyoso lamang sa mga nangyayari. Marahil ay nagulat ang mga ito dahil yon ang kauna-unahang pagkakataong nag-away kami ni Yoli at sa sobrang galit ko ay napagbuhatan ko rin siya ng kamay, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano nakarating sa pinsang kong kasama ko sa trabaho ang tungkol sa nangyaring gulo. Basta bigla na lamang itong dumating at hinila ako palabas ng bahay. Ang buong akala ko noon ay susuntukin ako ng pinsan ko pero hindi naman ganon ang ginawa nito. Kinausap lamang ako ng masinsinan hanggang sa ako ay mahimasmasan. Hindi umalis sa amin ang aking pinsan hanggat hindi kami nagkakaayos ni Yoli. Sinsero akong humingi ng tawad sa kanya at pinaliwanag kong nadala lamang ako ng emosyon. Nangako rin ako kay Yoli na hindi na mauulit ang mga nangyari. Lalo at kitang-kita ko noon ang takot sa mga mata ng aking mga anak, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa paglipas ng mga araw ay mas lalo pang lumala ang pagkalulong ko sa barkada at sa bisyo. Hindi na lamang sa alak at sigarilyo na uubos ang pera ko dahil natuto na rin po akong gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Napakabilis uminit ng ulo ko lalo na kapag hindi ako nakakatikim ng droga. Umabot na sa puntong pati ang mga bata ay napagbubuhatan ko na rin ang kamay. Doon na nagpasya si Yoli na maghanap ng trabaho. Dahil kung hindi niya yon gagawin ay mamamatay sila sa gutom ng mga anak namin. Ipinasok siya ng isa naming kapitbahay kina Mang Densyo, isa sa mga pinakamayaman sa aming lugar. 65 anyos na ito ng mga panahon na yon at biyudo. Makisig pa rin tignan sa kabila ng edad nito at malakas ang dating, palibasa ay may pagkamistiso. Nag-iisa lamang sa malaki nitong bahay ang matanda pero suportado ng mga anak na nasa Italia. 4 ang anak ni Mang Densyo at ang 3 ay sa ibang bansa na naninirahan. Isa na lamang ang naiwang anak nito sa Pilipinas, ang bunsong lalaki na nag-aaral ng kolehiyo. Nung una ay 3 beses lamang kung magpunta si Yoli sa malaking bahay para maglaba at mamlansya. Tuwang-tuwa siya dahil maayos magpasahod si Mang Densyo at palagi pa siyang may dalang pagkain pag uwi sa bahay namin. Ako naman, Papa Dudut, ay natuwa rin ng mga panahong yon dahil solong-solo ko na ang aking sweldo. Wala na magreklamo at magbubunga nga kahit ubusin ko pa lahat ng pera ko sa aking mga bisyo. Hanggang sa ang 3 araw na schedule ng pasok ni Yoli sa malaking bahay ay nadagdagan pa ng 3 araw, Papa Dudut. Oh, ayun ka na naman, Yoli. Hindi ba't napag-usapan na natin to? Oo, pero parang hindi ko kayang gawin eh. Hindi ko kayang pagtaksilan si Danny Densyo. Sa una ka lang naman makokonsensya. Kapag tumagal masasanay ka na rin. Kahit naman may edad na ako, malakas pa ang tuhod ko. Maniwala ka, Yoli. Kayang-kaya pa kitang paligayahin. Baka nga ako pa ang kauna-una ang makapagdala sa'yo sa tinatawag na ika-7 langit. Pero Densyo, mahal ko si Danny.
Ano pang mukhang ihaharap ko sa kanya at sa mga anak namin pagkatapos nito? Hindi naman niya malalaman. Walang makakaalam. Sikreto lang nating tong dalawa, syempre. Bakit? Sasabihin mo ba sa kanya na may relasyon tayo? Ikukwento mo ba kay Danny ang mga gagawin natin dito sa loob ng motel? O syempre hindi. Bakit ko naman ikukwento yung tungkol sa atin? Hindi ba ako nasisiraan ng ulo para gawin yun, ano? Yun naman pala eh. Eh di wala nang dapat problemahin pa. Alam mo, kung ako sa'yo, relax ka lang. Hindi naman ako nangangagat. Hindi rin ako nananakit. Kahit matagal na akong takam at gigil na maangkin ka, hindi naman kita pupwersahin. Matagal mo na palang pinag-iisipan to? Oo, Yoli. Matagal na kitang gusto. Hindi ka pa nabubiyuda noon eh, napapansin na kita. Dapat nga liligawan kita kaya lang naunahan ako ng bayaw mo. Mas bagay sana tayo kasi biyudo ko tapos biyuda ka naman. Maganda sana ang kombinasyon nating dalawa. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Wala ka namang dapat sabihin. Ang totoo niyan, may isa akong inutusang tao para subaybayan ka. Ganoon kita kagusto. Kaya nung malaman kong problemado ka kay Danny, lalo na sa pera, sinabi ko sa tao ko na alokin kang pumasok sa akin bilang labandera. Kung ganun, pinlano mo lahat ito, Densyo? Oo, at wala akong pinagsisisihan sa mga ginawa ko. Dahil bukod sa natutulungan kita, palagi pa kita nakikita at nakakasama sa bahay. Parang asawa na rin ang tingin ko sa'yo. Ikaw kasi ang nag-aasikaso ng lahat sa bahay at ng mga pangangailangan ko. Totoo ba talaga ang mga sinabi mo, Densyo? Oo, Yoli. Totoo lahat ng mga sinabi ko. Kung pwede nga lang kitang pilitin na sumama na lang sa akin. Ang laki ng bahay ko at mag-isa lang ako ron. Pwede kang tumira sa akin kahit isama mo pa ang mga anak mo. Kapag nakapagtapos na ng kolehiyo ang bunso ko, lilipad na siya pa Italia. Napetisyon na siya ng mga kapatid niya ron. May iwan na talaga ako mag-isa sa bahay. Malungkot mag-isa. Hindi pwede. Hindi ko iiwan si Danny para tumira sa bahay mo kahit gaano pa yung kalaki. Kahit gaano ka pa kayaman. Alam ko naman yun. Kaya nga kontento na ako na nakikita kita araw-araw. Mabuti na lang talaga at pumayag ka magtrabaho sa bahay ng 6 na araw sa loob ng 1 linggo. Alam mo ba, lagi kong pinagpapantasya na may nangyayari sa ating dalawa sa kama ng guest room ko. Madalas tuwing naghahanda ka ng pagkain sa kusina, doon tayo sa may lababo o kaya sa sopa, sa lahat ng sulok ng bahay. Iniisip ko itsura mo habang pinaliligaya kita at pinaliligaya mo ko. Densyo! Pero dahil ginagalang kita, ay nagpigil ako. Matinding pagpipigil sa sarili ang ginawa ko, alam mo ba yon? Kaya nang pumayag ka mag-motel tayo ngayon, halos mapatalon ako sa sobrang kaligayahan. Sa wakas, mapapasaking ka na rin. Matutupad na ngayon ang lahat ng mga pantasya ko noon. Ang bango mo talaga. At ang sexy mo rin sa suot mo ngayon. Lalo ko nang gigigil sa'yo. Sandali lang, Densyo. Tumatakbo ang oras. Sayang naman kung mauubos lang sa kwentuhan natin, di ba? Pwede naman nating ituloy yung pag-uusap natin mamaya pagkatapos nating paligayahin ng isa't isa. Alam mo ba na pinagandaan ko talagang araw na to sa sobrang kasabikan ko? Anong ibig mong sabihin? Meron akong ininom kanina sa bahay. Alam mo na, pampatibay ng resistensya. Pampalakas ng tuhod. Alam ko kasing mapapalaban ako ng matindi ngayon. Kaya dapat hindi ako mapahiya sa'yo. Ay naku, ano naman yung ininom mo? Baka kumapano ka niyan. Sana nagbalot ka na lang. Pampalakas din naman yun ng tuhod eh. Mas mabisa sa balot yung ininom ko, kaya ihanda mo ng sarili mo, Yoli. Tiniti ako sa yung hindi mo malilimutan ng gabing to. Sandali, lalakasan ko lang yung aircon para mas malamig. Relax ka lang muna dyan, ha? Ayan, mas malamig na. Okay na ba sa'yo ang ganyang lamig? Okay na sa akin. Okay. Sisimulan na ba natin? Kanina lang, kabang-kaba ka na. Tapos umiiyak ka pa. Pero ngayon, parang ikaw pa tong masabi kesa sa akin. Iba ka talaga, Yoli. Halika na, humiga ka na sa kama. O baka gusto mo, ako muna ang hihiga at ikaw muna ang... Densyo? Okay ka lang ba? Hindi ako makahinga, Yoli. Ha?
Bakit? Ano nangyayari sa'yo? Ay! Densyo! Densyo! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Densyo! Papa Dudut, dahil sa labis na pagkataranta sa mga nangyari kay Mang Densyo ay nakalimutan na ni Yoli kung nasaan sila ng mga oras na yon. Nagsisigaw siya para humingi ng tulong at kaagad namang may sumaklolo sa kanya na staff ng nasabing motel at inalalayan si Yoli palabas ng kwartong kinuha nila ng kabit niyang matanda. Pagdating sa counter ay kaagad na tinawagan ni Yoli ang bunsong anak ni Mang Densyo para ipaalam kung ano ang nangyari sa tatay nito. Sumama si Yoli hanggang sa ospital at nalaman niyang inatake nga sa puso si Mang Densyo. Bukod sa matinding emosyon dulot ng pananabik kay Yoli ay na-overdose din pala ito sa ininom na tableta na mabisa raw para maging mas matikas ang pagkalalaki niya. Sa kamalasan ay naging sanhi pa yon para bawian ito ng buhay. Hiyang-hiya si Yoli sa anak ni Mang Densyo at sa lahat ng mga taong nakasaksi sa nangyari, Papa Dudut. Sinisi rin niya ang kanyang sarili sa pagkamatay ng matanda. Tama nga ang sinabi sa kanya ni Mang Densyo na hindi malilimutan ni Yoli ang gabing yon na nagsilbing bangungot para sa kanya. Mabilis na kumalat sa lugar namin ang tungkol sa iskandalong kinasangkutan ni Yoli. Sa halip na umuwi sa bahay namin ay doon siya nagpunta sa matalik niyang kaibigan na nakatira sa kabilang bayan. Nang mabalitaan ko yun ay gumuho ang mundo ko. Para po akong pinagsakluban ng langit at lupa. Parang sinaksak ng libu-libong punyal ang aking dibdib. Pakiramdam ko rin ay kaya kong pumatay ng tao ng mga oras na yon, Papa Dudut. Magaling! Napakagaling! Wala na nga kayong malamon. Nagagawa mo pang lumaklak ng alak, Danilo. Tinamaan ka talaga ng lintik, ano? Naku! Andito na naman pala ang ate kong bungangera at pakialamera. Ano? Masaya ka na ngayon? Wala na si Yoli. Hindi na umuwi rito mula nung matigok sa motel yung kabit niyang matanda. Sira na ang pamilya namin. Masaya ka na ba, ha Ate Susan? Masaya na ba kayo? At ano naman ang dapat kong ikasaya sa nangyari, Aber? Hoy, ang kapal naman ang mukha mong pagsalitaan ako ng ganyan. Eh bakit? Nasasaktan ka? Kasi totoo. Kung di ko pa alam, ayaw nyo naman talaga sa relasyon namin ni Yoli. Nagkukunwari lang kayong tanggap nyo na kami pero ang totoo, hinihintay nyo lang na magkasira kami at tuluyan ng maghiwalay. Hoy Danilo, dahan-dahan ka sa pananalita mo ha? Oo, totoong ayaw ko sa relasyon ninyo ni Yoli noon. At nasasaktan ako sa nakikita kong sitwasyon mo ngayon. Ate, hindi ako makapaniwala. Nagawa kong iputan ni Yoli sa ulo. Naging tapat ako sa kanya. Iniwan ko yung dating girlfriend ko para piliin siya at ang mga pamangkin ko. Ang sakit eh. Para akong mamamatay sa sakit. Ay naku Danilo. Tumahang ka na. Ano ba kasi itong pinasok mo? Alam ko namang napakalaki ng pagkukulang ko sa mag-iina ko, ate. Napabayaan ko sila na mapabarkada ako at natutong magbisyo. Pero sapat na dahilan ba yun para lukuhin ako at pagtakasilan ni Yoli? Para sumama siya sa matandang amo niya at magbiglang liko? Hindi kita masasagot dyan. Wala ako sa posisyon ni Yoli. Kaya hindi ko rin siya pwedeng husgahan. Hindi rin ako perpektong tao. Pero sa tingin ko, kaya niya nagawa yun dahil isa siyang ina. Isang ina na hindi kayang makitang nagugutom ang mga anak niya.
Isang ina na handang gawin ang lahat para sa pamilya niya. Kahit kapalit ng pansarili niyang kapakanan. Kaya isinakripisyo ni Yoli ang dangal niya at tiniis ang kahihiyan. Tandaan mo ito, Danilo. May mga pagkakataong inaanay at bumabagsak ang haligi ng tahanan. Pero ang ilaw nito, hindi basta-basta mapupundi. Oo na. Aminado naman ako kasalanan ko kung bakit kinailangang magtrabaho ni Yoli, te. Dahil wala akong kwentang padre de pamilya. Isa akong inutil. Shh! Huwag mong sabihin yan, Danilo. Pareho kayong may pagkakamali ni Yoli. Hindi mo ba naisip na baka pagsubok lang ang lahat ng mga nangyayari sa pagmamahalan ninyo? Miss na miss ko na siya, ate. Miss na miss ko na si Yoli. Hinahanap din siya palagi sa akin ng mga bata, lalo na si Bunso. Pero hindi ko alam kung paano ipaliliwanag sa kanila ang lahat. Hindi ko alam kung nasan si Yoli. At kung paano ko siya makukumbinsing bumalik na rito sa bahay. Dahil sa kabila ng mga nagawa niya, mahal na mahal ko pa rin siya. At hindi ko kayang mabuhay nang wala siya, ate. Kailangang mag-usap kayo ng masinsinan ni Yoli. Hayaan mo. Titignan ko kung anong magagawa ko. Ay, sana naman, Danilo. Kapag nahanap ko si Yoli, kapag nakabalik na siya rito, ayusin niyo na ang pagsasama ninyo. Ang pamilya ninyo. Lalo na't nagsisilakihan ng mga pamangkin ko. Magsimula kayong muli. Magbago ka na. At bumalik ka na sa dating ikaw, Danilo. Oo, ate. Makakaasa kang susundin ko ang lahat ng mga payo mo. Maraming salamat sa lahat, eh. Salamat dahil kahit naligaw ako ng landas, andyan ka pa rin para damahin ako at akahin pabalik sa tamang daan. Kapatid kita, Danilo. Ano man ang mangyari, pamilya tayo. Kaya sana, kapag nagkaayos kayo ni Yoli, ang Panginoon na ang gawin yung sentro ng inyong buhay at pagsasama. Papa Dudut, pagkatapos ng pag-uusap naming yon ni Ate Susan ay saka pa lamang ako natauhan. Pakiramdam ko ay nawala bigla ang aking kalasingan. Iniligpit ko lahat ng kalat sa mesa at nilapitan ng 8 bata na noon ay mahimbing nang natutulog. Umupo ako sa isang sulok ng higaan at tinitigan sila. Hindi ko napigilang mapaluha noong maalala ko ang pangako ko noon kay Yoli at sa namayapa kong kuya na aalagaan ko silang mag-ina at hindi ko pababayaan. Labis kong pinagsisihan ang lahat ng nagawa kong mga pagkakamali at nangako sa sarili na gagawin ko ang lahat para mabuong muli ang pamilya namin ni Yoli. At sa tulong nga ni Ate Susan pati na ng iba pa naming kamag-anakan ay nahanap ko si Yoli. Nag-usap kami ng masinsinan, Papa Dudut. Umiyak siya habang humihingi ng tawad sa akin dahil sa naging karupukan niya sa tukso. Lumuluha rin ako habang sinasabi sa kanyang pinapatawad ko na siya at sana ay mapatawad na rin niya ako. Nagkaayos kami at nagkaunawaang muli ang aming mga puso. Nagtiwala siya sa pangako kong magbabago na ako at kakalimutan ang mga barkada maging ang lahat ng aking mga bisyo. Noong umuwi ako sa bahay kasama si Yoli ay halos mag-unahan ang mga bata sa pagsalubong sa kanilang ina. Natapos ang tagpong yon sa mahigpit na pagyayakapan naming pamilya habang nag-iiyakan. Ngayon, Papa Dudut, ay kasal na kami ni Yoli at magkatulong sa paghahanap buhay para matustusan ang pag-aaral at iba pang mga pangangailangan ng 8 naming mga anak. Kagaya ng payo sa akin ni Ate Susan ay ginawa naming sentro ng aming buhay ang pagmamahalan at ang Panginoon.
Ang 6 na araw na para sa pagtatrabaho ay nakalaan para sa aming hanap buhay at ang linggo naman ay para sa aming pamilya. Kinalimutan na po namin ang mga hindi magandang nangyari sa nakaraan. Sa hirap at ginhawa ay magkasama naming haharapin ang mga pagsubok, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng aking kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. More power po sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Danny. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay sapat ang pagmamahal para maging masaya ang dalawang puso. Darating ang oras na pipiliin mong maging totoo sa sarili. Kahit may kailangang masaktan. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ipaglaban ang pag-ibig kahit salungat sa mundo? Dear Papa Dudut, hindi ko na maalala kung kailan ako naging avid listener ng inyong programang Barangay Love Stories. Ang alam ko lang po ay nakukumpleto ang araw ko kapag nakakapakinig ako ng kwentong binabasa ninyo. Mga kwento na puno ng aral para sa mga simpleng tao na kagaya ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Berta, 35 years old, nakatira dito sa Maynila at isa akong babae na nakulong sa katawan ng isang lalaki. Ang sabi nga nila ay bading, juding, binabae o kung ano paman ang tawag sa amin. Nasa 20 anyos ako nang makipagsapalaran po ako dito sa Maynila. Tubong Bicol kasi ako na itinakwil ng mga magulang ko nang malaman nila na meron akong tinatagong lihim tungkol sa kasarian ko. Hindi nila ako matanggap at tinawag pa akong salot sa pamilya. Hindi naging madali ang buhay ko sa Maynila noon. Napakadami ko ring pinagdaanan. Nagtrabaho ako sa kung saan-saang tindahan, palengke, parlor hanggang sa nakaipon ako at nagkaroon ng sarili kong salon na naging bahay ko na rin. Masasabi ko na maayos naman ang buhay ko hanggang sa makilala ko si Ramon, Papa Dudut. Ramon, pasok ka muna at maupo ka dito. Kukuha lang ako ng yelo para dyan sa pasamo sa mukha. Sige, salamat. Ang luwag pala dito sa loob ng salon mo, no? Oo, kasi ito na rin yung bahay ko. Kaya may maliit na rin akong kwarto at kusina dito. Pero alam mo, mabuti na lang talaga at nahabol mo yung bag ko. Di naman masyadong malaki ang perang laman nito pero may dala akong mga importanteng papeles para sa salon ko eh. Ay, mabuti na lang at malakas ka ring sumigaw kaya nakuha mo kaagad yung atensyon ko. Nagulat kasi ako sa biglaan niyang paghablot ng bag ko eh. Kalalabas ko lang ng simbahan kanina. Ito na nga pala yung ice bag para dyan sa pasa sa pisngi mo. Ay, salamat. Grabe, ang lakas talaga ng loob nila, no? Sa labas pa talaga ng simbahan nila ginagawa ang masasamang bagay na yun. Sayang lang at hindi ko siya nadala dun sa presinto. Ang bilis din kasi tumakbo nung magnanakaw na yun. Ay,
Ay, salamat talaga. Kung hindi dahil sa'yo, nawala na yung bag ko sa akin. Ikaw lang ang naglakas loob na habulin at pigilan yung magnanakaw na yun. Paano? May dala rin kasi siyang balisong kaya siguro natakot yung ibang tao na habulin siya. Nagalala nga ako nung lapitan kita habang nakaupo ka sa gilid ng kalsada eh. Akala ko talaga nasaksakan na niya. Nako, pabilis akong umilag sa mga ganyan. Kaya lang, nang makuha ko sa kamay niya yung bag mo, natsyempohan niya naman ang pangako bago siya kumaripas ng takbo. Kaya nga eh, natakot talaga ako na baka masugatan ka niya. Mabuti na lang at pasalangan nakuha mo sa kanya. Ano nga palang pangalan mo? Pasensya na, nakalimutan ko ah. Ramon. Ako si Ramon. Ikaw, Berta ang pangalan mo, di ba? Ano mo nalaman ang pangalan ko? Kapit-bahay mo lang kasi ako. Hindi mo ba alam? Ay, talaga ba? Oo, dyan lang ako nakatira malapit sa katapat nitong salon mo. At narinig ko nung isang beses na tinawag ka nilang Berta kaya nalaman ko yung pangalan mo. Madalas nga kitang nakikita na nagkakape sa umaga habang nakasandal sa may gate eh. Tapos napansin ko na nakatulala ka na parang ang lalim ng iniisip mo habang nagkakape. Ang dami mo naman napansin sa akin. Pasensya ka na ha. Mapagmasid lang talaga ako sa mga tao sa paligid ko. Halata nga eh. Kaya nagulat ako nakilala mo na pala ako. Ilang buwan pa lang ako dito sa lugar natin pero marami na rin akong kakilala. Mukhang ikaw nga yung tipo na pala kaibigan sa tao eh. Nako, hindi naman masyado. Palakaibigan lang din ako tsaka matandain sa mukha at tsaka sa pangalan. Kaya nung malingunan kong ikaw yung sumisigaw kanina, mas lalo akong naglakas loob habulin yung magnanakaw para mabawi yung bag mo. Naalala ko na naman yung paghabol na ginawa mo sa kanya. Ang mabuti pa, ipagtitimpla muna kita ng kape ha at ilalabas ko na rin yung binili kong pandesal kanina. Oy nako, huwag na. Maabahala pa kita. Ikaw nga ito naabala ko kaya hayaan mo na. Ipaghanda kita ng almusal mo. Galing ako sa simbahan noon at naglalakad pauwi nang biglang may humablot sa bag ko, Papa Dudut. Mabuti na lang talaga at nandun si Ramon at siya ang humabol sa snatcher. Nagawa niyang bawiin ang bag ko pero nasuntok siya sa mukha ng snatcher bago ito tumakbo papalayo. Hindi naman kalakihan ang perang nasa bag ko na yon pero may dala akong papeles. Dahil na may kinalaman sa salon ko. Kaya malaki talaga ang naging pasasalamat ko kay Ramon noon. Mula din ang araw na yon ay naging madalas ang pagbabatian namin ni Ramon. Simpleng tanguan kapag nakakasalubong kami sa labas o batian kapag nagkikita kami sa may simbahan. Magkalapit lang pala kasi kami ng tinitirhan noon. Kaya madalas na nagkikita kami upang lumabas ako na sa sakto namang pauwi siya sa kanila. O kaya ay papasok ng trabaho niya, Papa Dudut. Grabe, Berta. Sarap talaga nitong biko na ginawa mo. Mabuti naman at nagustuhan mo. Sobra. Naubos ko na nga itong nilabas mo na biko eh. Pasensya ka na, ang sarap kasi talaga. Ayos lang. Kaunti lang naman din yung ginawa ko kagabi. Uy, alam mo, dapat talaga nagbebenta ka na rin ng biko at ng iba pang kakanin na ginagawa mo. Sigurado ako na maraming bibili sa'yo. Naku, imposible yan, Ramon. Oh, bakit mo naman nasabi yan? Ang sarap kaya ng mga ginagawa mong kakanin. Lalo na yung sapin-sapin na natikman ko nung nakaraan, the best din yun, Berta. Kaya simulan mo nang magbenta para may dagdag negosyo ka. Naku, huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa pagbebenta. Basta ba palagi akong may libreng kakanin mula sa'yo? Kaya naman pala gusto mo magbenta ako ng kakanin eh. Kasi may ganyang agenda ka. Pero salamat nga pala sa pag-ayos ng lababo ko, Ramon ah. Ilang araw ko na rin pinoproblema yan dito sa salon eh. Kaya nga nagsarado muna ako ngayong araw. Nakaka-istorbo rin kasi sa mga customer ko yung basang sahig gawa ng sirang lababo na yun. Ngayon, maayos na pati yung tulo ng tubig ng gripo sa banyo. Ay,
Wala yun. Sabi ko naman sa'yo, kapag may kailangan kang ipaayos, sabihin mo lang agad sa akin. Magaling ako magkumpuni ng mga bagay-bagay sa loob ng bahay. Halata nga. Ay naku! Pakainit sa labas! Kasira sa magandang balat ko, ang taas ng sikat ng araw. Oh, kala ko sarado tayo ngayon, ba't may customer dito? Hindi customer si Ramon, Lolit. Pumunta siya dito para ayusin yung lababo natin. Kasi ilang araw nang tumatagas yung tubig doon, di ba? Ayaw nga pala, pero naayos naman ba? Ang bilis nga lang naayos ni Ramon eh. Berta, kailangan ko na rin palang umalis. May trabaho pa kasi ako sa factory mamaya. Ay, ganun ba? Sige, ito pala yung bayad ko. Ano yan? Bayad? Para saan? Sa pag-ayos ng lababo ko. Sino nung may sabi na kailangan mo magbayad sa akin? Pinagmerienda mo na nga ako ng masarap na biko tapos tatanggapin ko pa yung pera mo? Ay, ang mabuti pa Berta, pag-isipan mo na lang mabuti yung sinabi kong negosyo sa'yo. Tutulungan talaga kitang maubos yung mga ibebenta mong kakanin. Bahala na. Sasabihan na lang kita kapag nakapag-desisyon na ako tungkol sa bagay na yan. Sige, ikaw bahala. Siya, alis na ako ha. Ingat ka. Salamat ulit sa pag-ayos ng lababo namin ha. Wala yon Berta. Tawagin mo na lang ulit ako kapag may ipapaayos ka dito sa salon ninyo. Sige, bye! Hindi ko alam na close pala kayo na poging kapitbahay natin ha. Na talagang hindi pa niya tinanggap yung bayad para sa pag-ayos niya sa lababo mo? Mabait lang talaga si Ramon. Okay, mabait lang. Baklan to, sabi mo eh. Lolit, kung ano man yan nasa isip mo, hindi ganyan tao si Ramon. Sana nga, kasi nung huling beses na narinig ko yan, ilang linggo ka lang naman naglupase at nagsara nitong salon natin, di ba? Dahil niloko ka ng lalaking minahal mo. At sana hindi na maulit yon, Berta, ha? Siyempre naman, char. Papa Dudut, nagkaroon ako ng kasintahan noon bago ko makilala si Ramon. Manuel ang pangalan niya at kagaya ni Ramon ay mas bata siya ng halos 7 taon sa akin. Gwapo, maskulado at nagtatrabaho sa construction. Nang mga panahon na yon ay halos doon na siya tumira sa salon ko. Humihingi ng pamasahe kahit may sarili siyang pera. Kumakain sa bahay ko kahit na wala siyang ambag sa mga ginagastos ko doon. Nangihiram ng pera pero hindi niya naman binabalik o binabayaran sa akin. Ayos lang. Kasi na mga panahon na yon ay mahal na mahal ko siya. Hanggang sa bigla na lamang siyang umalis ng bahay. Kasabay ng paglaho niya ay ang pagkawala ng malaking pera na naipon ko na nakatago sa kwarto na kaming dalawa lamang ang nakakaalam. Nabalitaan ko na lang na umuwi na pala siya ng probinsya niya sa Palawan at may kinakasama ng babae doon. Sobra ko nasaktan kasi akala ko ay minamahal niya ako ng totoo. Pero sa huli ay napagtanto ko na ginagamit niya lang pala ang pagmamahal ko para sa sarili niyang kapakanan noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam ko naman na nag-aalala lang sa akin ang kaibigan kong si Lolit. Kasi nasaksihan niya kung paano halos mawasak ang mundo ko nang dahil kay Manuel. At ayaw niya lamang na maulit yon. Pero nang mga panahon na yon ay ramdam ko na iba si Manuel. Mabuti siyang tao lalo na nang maging mas malapit pa kami sa isa't isa. Naging regular customer ko na rin siya, Papa Dudut. Madalas siyang dumadaan sa salon na may dalang mga pagkain mula sa factory nila ng biskwit. Madalas din siyang tumatambay sa salon kapag wala siyang pasok sa trabaho. Nagkakape at nakikipagkwentuhan kapag wala akong customer. Doon namin mas nakilala ang isa't isa. Nalaman ko na taga Bacolod pala siya at wala na siyang tatay at nagtatrabaho siya para sa nanay niya at 5 kapatid niya sa probinsya. Mahigit sa kalahati daw ng sweldo niya ang palagi niyang pinapadala sa nanay niya. Nalaman ko ang hirap ng buhay niya kaya naawa din ako sa kanya. Hanggang isang araw ay nanghiram siya sa akin ng pera. Medyo malaking halaga dahil may sakit daw ang nanay niya at kailangan niyang umuwi ng probinsya. Pinahiram ko naman siya kaya lang ay pagkatapos noon
Halos 2 buwan na akong walang naging balita sa kanya. Papa Dudut. Ay, mabuti naman pumayag ka magsara tayo na maaga nitong salon mo. Wala naman masyadong customer kapag ganitong hapon na, tapos biyernes pa. Tsaka Lolit, gusto ko na rin makapagpahinga ng maaga eh. Bakla ka kasi. Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag ka na magbukas ng salon ngayong araw. Di sana buong araw ka nakakapagpahinga. Sayang din kasi yung kikitain natin, tapos ang dami pang customer kanina, di ba? Iba pa rin yung nakakapagpahinga ka ng maayos. Bakla ka. May iba ko ha. Ano palang balita dun sa poging kapitbahay natin? Anong ibig mo sabihin? Para kasing ang tagal ko na siyang hindi nakikita dito sa lugar natin. Umuwi kasi si Ramon ng probinsya nila sa Bacolod. May sakit daw yung nanay niya, kaya kailangan niyang puntahan doon. Oh. Nakakaawa nga eh, kaya nanghiram muna siya ng pera sa akin. Pinahiram ko na kaagad. Ano? Pinautang mo si Ramon? Oo, para naman sa nanay niya yun. Paano ka naman nakakasigurado na para sa nanay niya yun? Mamaya may inuwian lang yung naasawa at mga anak sa probinsya nila. Hoy, binata si Ramon at hindi siya gagawa ng kwento para lang makahiram na sa akin ng pera, no? Ewan ko ba sa'yo bakla kung bakit napakabilis mong maniwala? Magkano ba inutang sa'yo ng lalaking yun? 5,000. 5,000? Oo, pero ibabalik niya rin naman daw kagad kapag nakabalik na siya dito sa Manila. Tapos hindi man lang siya nagpapadala sa'yo ng kahit anong sulat. Hindi, kasi hindi niya naman kailangan gawin yun. Ay naku, bakla ka ng taon. Hindi na talaga ako magugulat kung hindi na yung bumalik dito sa lugar natin. Berta? Gising ka pa ba? Berta? Tao po? Berta? Sino ba yung kumakatok sa pinto ng ganitong oras? Berta? Tao po? Berta? Sandali lang. Kumakatok naman, parang gusto lang gibain yung pinto ko. Ano bang kailangan mo ng ganitong oras? Ramon? Ay, Berta, sa wakas. Akala ko hindi mo na ako pagbubuksan ng pinto eh. Anong ginagawa mo dito? Eto, dinadalaw ka kasi ang tagal nating hindi nagkita. Dala ko na nga pala yung pambayad ko sa hinaram kong pera sa'yo. Ganun ba? Pwede mo naman bukas na lang ibigay yan eh. Kasi gusto ko lang din na makita ka ngayon. Pahawak nga ako ng mga kamay mo. Alam mo, Berta, na-miss kita. Pasensya ka na kung ang tagal kong nawala. Ang dami ko kasing inayos dun sa probinsya. Na-ospital si nanay dahil sa tuberculosis tapos na-dengue pa yung isa kong kapatid. Kaya nung naging maayos na sila, bumalik na ako ng Maynila at ikaw ang kauna-unahan kong pinuntahan. Dala ko pa nga itong mga bagahe ko. Ayos lang. Hindi mo naman kailangan humingi ng pasensya, no? Kasi hindi mo naman obligasyon na ipaalam sa akin yung mga ginagawa mo sa buhay mo. Gusto ko pa rin ipaalam sa'yo ang nangyayari sa buhay ko. Kasi alam mo, sa totoo lang, sa ilang buwan na nalayo ako sa'yo, mas naramdaman ko kung gaano ka ka-espesyal para sa akin. Natulala na lamang ako noon sa sinabi ni Ramon. Hanggang sa inimbitahang ko na lamang siyang pumasok sa loob ng salon at pinagtimpla ko siya ng kape. May dala siyang mga pasalubong para sa akin na galing pa ng Bacolod. May baon din siyang walang katapusang kwento tungkol sa nanay at mga kapatid niya. Natuwa din ako nang marinig kong sinabi niyang kinukwento niya na rin ako sa nanay niya. Kung paano kami nagkakilala
at naging malapit sa isa't isa. Nang gabi na yon, alam kong iba na yung nararamdaman ko para sa kanya, Papa Dudut. Espesyal na at nagsisimula na rin akong umasa na sana'y ganun din ang nararamdaman niya para sa akin. Ito na ang kape mo, Lolit. Ay nako, namiss ko talaga yung mapait na kape mo. Amoy palang gising na kagad ang dugo ko. Ay, aba syempre. Galing pa yung Cavite, no? Yung kapeng barako na yan. Taray ah, kaya gusto ko na nag-aalmusal dito sa salon eh. Kaya pala napapadalas ang punta mo dito ng ganito kaaga, no? Dati lang palaging tanghali ka na pumupunta dito. Minsan nga, kapag malapit ng mag-closing time, saka ka lang dumarating. Naging busy lang naman ako noon kasi nga di ba nagpapagawa ako ng bahay sa Batangas para doon sa tatay ko. Yung pagpapagawa ba talaga ng bahay ang inaasikaso mo at hindi yung mga lalaki mo? Hoy! Matagal ko nang tinigilan yung mga lalaki na yan na walang ibang ginawa kundi perahan lang tayo. Tsaka, totoo yung sinabi ko na inaasikaso ko talaga yung bahay ni tatay doon sa Batangas. Para naman matuwa-tuwa siya kahit may anak siyang bading. Mabuti nga at nagkaayos na rin kayo ng tatay mo. Maiba tayo, ikaw ba? Anong balita sa inyo ng pamilya mo sa Bicol? Ayun, mukhang galit pa rin sila sa akin hanggang ngayon. Hoy, paano mo naman nasabi yan? Kasi ni isa sa mga sulat ko wala pa silang sinasagot o pinapadala sa akin. Pero ayos lang naman yun kasi tanggap ko naman na kahit kailan di nila ako mabebetaan. Hi Berta, magandang umaga. Hi, good morning din sa'yo, Ramon. Pasensya na kung pumasok na ako kahit may closed sign dun sa pinto ah. Nakita ko kasi nabukas yun kaya hindi na ako kumatok. Ayos lang. Ano bang ate na tangaga bang napadaan dito sa salon ko? Ano kasi, pangumaga kasi ako ngayon sa trabaho at bumili ako ng pandesal na babaunin ko. Naisip ko na bilhan ka na rin kasi alam kong ganitong oras ka nag-aalmusal. Eto. Salamat, Ramon. Tamang-tama, mag-aalmusal pa lang din kami ni Lolit. Sumabay ka na sa amin kumain bago ka pumasok sa trabaho mo. Hindi na, Berta. Dinaan ko lang talaga yung pandesal para sa'yo. Ay, sakto. Gusto ko rin ng pandesal pero para lang pala sa iyan, Berta. Dinagdagan ko yan kaya pwede niyong pagsaluhan. Yun naman pala madami naman pala yan kaya sige na. Kumuha ka na dyan ng pandesal mo, Lolit. Sige, Berta. Alis na rin ako ha. Baka malate pa ako sa trabaho eh. Pero maaga naman akong makaka-out mamaya. Hintayin mo na lang din ako para sabay na tayo maghapunan. Ha? Sige, ingat ka. Salamat ulit. Hoy bakla. Boyfriend mo na ba yung si Ramon? Ay wait, hindi no. Ba't pa na yung punta niya dito sa salon mo? Ha? Hindi naman siya nagpapagupit o kahit magpapapedicure man lang. Pero halos araw-araw na yata siyang dumadaan dito. Ay, di ba? Sabi ko nga sa'yo, mag-isa lang siya dun sa may apartment niya. Kaya nalulungkot siyang kumain mag-isa. Kaya pinupuntaan niya ako dito para may kasabay siyang kumain. Sana ngayon lang ang dahilan. Oy, papaalala ko lang sa'yo ha, Berta. Ako kasi matagal ko nang talagang tinigilan yung mga lalaki na yan. Kasi bukod sa hindi ako naniniwalang kaya nila magmahal ng kagaya natin, namulat na rin kasi yung mata ko. Na ang babae, nilikha lang para sa lalaki. At ang lalaki naman, para lang din sa mga babae. Papa Dudut, nung mangutang sa akin si Ramon at ilang buwan siyang hindi nagparamdam nang umuwi siya sa probinsya, akala ko talaga ay kagaya siya ni Manuel. Ayoko mang aminin kay Lolit noon, alam ko na nararamdaman niyang nasasaktan na ako ng mga oras na yon. Sinisiksik ko kasi talaga sa utak ko na iba siya sa mga naunang lalaki na minahal ko, na pinirahan at sinaktan lamang ako sa huli. At hindi nga ako nagkamali dahil mula nang bumalik siya galing sa probinsya, nag-iba ang estado ng pagiging malapit namin sa isa't isa. Mas naging madalas ang pagdaan o pagpunta niya sa salon. Mas naging madalas ang pagdadala niya ng pagkain sa akin at mas nakilala ko siya dahil sa mga kwento ng buhay niya. At na mga panahon na yon, kahit alam ko ang bagay na pinupunto ng kaibigan kong si Lolit ay hindi ko pa rin napigilan ang sarili ko na mahulog ang loob kay Ramon
Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil sa madalas na pagpunta ni Ramon sa salon ay naging paksa na kami ng mga tsismisan sa aming lugar. Ang daming iba't ibang bersyon ng nakarating sa akin. Na magkasintahan na daw kami ni Ramon, na kaya raw siya pumupunta sa salon dahil may nangyayari sa aming dalawa, Papa Dudut. At sa kanya daw napupunta lahat ng perang kinikita ko sa salon. Minsan naming napag-usapan ni Ramon yon at sinabi niya na wala siyang pakialam sa mga chismis na yon dahil wala namang kaming ginagawang masama. Wala kaming sinasaktan o inaapakan ng ibang tao. Papa Dudut, sinabi sa akin noon ni Ramon na pupunta ng Maynila ang nanay niya. Ang gusto niyang makilala at gusto niyang makilala ko ito. Kinabahan agad ako nang sabihin niya yon kahit na alam ko na walang dahilan kasi magkaibigan lamang kaming dalawa. Nang dumating ito sa Maynila ay tumira ito sa apartment ni Ramon. Sa ilang beses na pag-anyaya ni Ramon sa akin sa apartment niya para makilala ko ang nanay niya ay may ilang beses din akong gumagawa ng dahilan para hindi pumunta. Hanggang sa tuluyan ko na ngang hindi natanggihan ang pag-anyaya sa akin ni Ramon para makilala ang nanay niya, Papa Dudut. Magandang hapon, Ramon. Berta! Mabuti naman at nakapunta ka ngayon. Oo, kasi nagsarado muna ako ng salon ko. Wala rin naman masyadong customer kapag gantong undas. May dala nga pala akong biko. Uy, salamat ah. Tara, pasok ka. Sige. Nay, nandito na po si Berta, yung madalas kong kinikwento sa inyo. Ikaw pala si Berta? Opo, ako nga po. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din naman. Oh, Berta, maupo ka muna. Ay, Dali. salamat. Nay, may dala nga po palang biko si Berta. Sa wakas, matitikman nyo na rin kung gaano kasarap tong ginagawa niyang biko. Sabi ko nga sa kanya, magbenta na siya kasi sigurado ako na maraming bibili. Hindi lang kasi biko ang ginagawa niya, pati sapin-sapin, suman. Hindi mo naman sinabi na lalaki pala si Berta at hindi babae, Ramon. Nay, hindi rin naman po kayo nagtanong eh. Saka, importante pa ba yun? Oo, kasi ang buong akala ko sa tuwing babanggitin mo ang pangalan niya, babae ang tinutukoy mong Berta. Nay, wala naman pong pagkakaiba kung babae man siya o lalaki eh. Dahil totoo naman po lahat ng kinikwento ko sa inyo na tungkol sa kanya. Didiretsuhin na kita ng tanong, Berta, ha? Wala ka naman sigurong gusto sa anak ko, ano? Nay! Hindi naman sigurong masamang magtanong ako, Ramon. Hindi kita pinanganak para lang pumatol sa isang bakla. Kaya naninigurado lang ako na hindi ka magdadala ng kahihiyan sa pamilya natin. Pero Nay naman, huwag niyo naman po sana. Magkaibigan lang po kami ni Ramon. Huwag po kayong mag-alala, tita. Wala pong kahit anong namamagitan sa aming dalawa. Matino pang tao ang anak nyo. Napalaki nyo nga po siya ng maayos kaya sigurado ako hindi niya susuwayin lahat ng sasabihin niyo sa kanya. Mabuti naman kung ganon. Gusto ko lang na nagkakalinawan tayo dito. Salamat sa paghatid sa akin, Ramon. Sabi ko naman sa iyo hindi mo na kailangan gawin to. Berta, pasensya ka na dun sa mga sinabi ni nanay kanina. Uy, ano ka ba? Hindi mo kailangan humingi ng pasensya. Naiintindihan ko yung nanay mo. Pero, di ka niya dapat binastos ng ganun eh. Hindi ako binastos ng nanay mo. Nagtanong lang siya at sinagot ko naman yung tanong niya. Tsaka, may punto naman yung mga sinabi niya eh. Iniiwasan niya lang na bigyan mo ng kaihiyan yung pamilya niyo nang dahil lang sa akin. Uy, ano bang sinasabi mong kaihiyan, Berta? Walang nakakahiya sa kung ano man ang namamagitan sa ating dalawa. Kahit ano pa man ang sabihin ng ibang tao, wala akong pakialam. Kasi kahit kailan,
Hindi kita ikakahiya. Hindi ko ikakahiya kung ano man ang nararamdaman ko para sa'yo. Ramon, anong ibig mo sabihin? Berta, alam mo kung anong ibig kong sabihin. Hindi ka manhid para hindi mo maramdaman kung bakit palagi akong pumupunta dun sa salon mo. Kung bakit gusto kong makilala ka ni nanay. At kung bakit gusto kong palagi kang kasama. Berta, gusto kita. Matagal na. At humahanap lang ako ng tiyempo na… Umuwi ka na. Umuwi ka na. Berta. Gusto ko nang magpahinga kaya sige na, umuwi ka na. Pero hindi man lang ba natin pag-uusapan yung tungkol sa ating dalawa? Hindi na. Kasi wala tayong dapat na pag-usapan, Ramon. Sige na, umuwi ka na sa bahay nyo. Naghihintay sa'yo nanay mo. Gusto ko na talaga magpahinga kaya please, umuwi ka na. Papa Dudut, sa totoo lang ay gustong lumundag ng puso ko sa tuwa at kilig noong unang beses na marinig ko mula kay Ramon na gusto niya ako. Hindi talaga ako makapaniwala noon at gusto kong sabihin kung gaano ko rin siya kagusto. Na matagal nang nahulog ang loob ko sa kanya pero hindi ko yon ginawa. Kasi ayokong maging makasarili. Ayokong masira kung anuman ang magandang samahan nila ng nanay niya. Nagsimula na rin akong iwasan si Ramon noon. Kapag pumupunta siya sa salon ay hindi ko siya kinakausap at palagi kong inaasikaso ang mga customers kahit na may ibang staff na pwedeng gumawa noon. Kapag naman sarado na ang salon ay nilalako ang pintuan o kaya ay hindi ako lumalabas kapag kumakatok siya. Minsan din ay kinausap ako ng nanay niya at sinabing layuan ko si Ramon. Huwag ko raw sanang sirain ang buhay ng anak niya at hindi daw isang bakla na kagaya ko si Ramon. Ilang buwan kong pilit na iniwasan si Ramon, Papa Dudut. Ilang buwan din akong tahimik na umiiyak noon. Madalas kong nakikita si Ramon na umuuwi na lasing sa apartment nila. At sa tuwing magtatangka siya na kausapin ako, pag-iwas lang ang sinasagot ko sa kanya. Hanggang sa tuluyan na siyang napagod. Sa paglipas pa ng ilang buwan ay nagulat na lamang ako sa nabalitaan ko, Papa Dudut. Ano? Nakabuntis si Ramon? Ha? Oo, Berta. Sabi ko na nga ba, hindi pa alam. Baklang to. Nung isang araw ko lang din nabalitaan na ikakasal na si Ramon kasi nga buntis na raw yung babae. Sumugod daw kasi yung tatay ng babae sa inuupahan ng bahay ni Ramon. Nagkausap sila ni Ramon pati na nung nanay niya. Ayun, nagkasundo sila na… Oy, Berta, umiyak ka ba? Uy, Berta! Sabi na tama ako Hindi talaga totoo yung mga sinabi niya sa akin noon. Hindi totoo. Hindi totoo na gusto niya ako. Hindi totoo yun. Hindi totoo yung mga sinabi niya sa akin, Lolit. Kagaya lang din siya ng ibang mga lalaki. Bakit ba ayaw mo maniwala sa akin? Dahil lalaki ka at bakla ako. Walang kagaya mo na kayang magmahal sa isang kagaya ko. Pero mahal nga kita, Berta. Berta, matagal na kitang minamahal. Ramon, nakikiusap ako. Itigil mo na yung mga sinasabi mo. Bakit ba hirap na hirap kang paniwalaan ako? Alam mo, Ramon, gusto na kitang paniwalaan eh. Gustong-gusto ko nang panghawakan lahat ng mga sinasabi mo. Pero, paano ko gagawin yun? Ngayon, alam ko nang ikakasal ka na. At
Magkakaroon ka na ng anak na kahit kailan hindi ko mabibigay sa'yo. Pero Berta, hindi ko mahal si Trisha. Isang beses lang may nangyari sa amin. Lasing lang ako noon. Lasing na lasing pagkatapos kong magpakalunod sa alak dahil sa pag-iwas sa ginagawa mo sa akin. Dahil ayaw mong maniwala na mahal kita. Berta, mahal mo rin naman ako, di ba? Sabihin mo sa akin na mahal mo ako. Ngayon din, aalis tayo sa lugar na to. Magpapakalayo tayo. Gagawa tayo ng sarili nating buhay. Yung buhay na malayo sa mga taong inuhusgahan tayo. Mabubuhay tayo ng tayong dalawa lang. Tayong dalawa lang ang magkasama, Berta. Basta sabihin mo lang sa akin. Sabihin mo lang na mahal mo ako. Mahal kita, Ramon. Pero hindi ko kayang umalis kasama ka. Bakit? Akala ko ba mahal mo ako, Berta? Pero bakit ayaw mo ako makasama? Kasi ayoko masira ang buhay mo nang dahil sa akin. Ayokong itakwil ka ng pamilya mo at ayokong mawalan ng tatay yung magiging anak mo. Kaya nakikiusap ako, Ramon. Kung talagang mahal mo ko, lalayuan mo na ako. At pananagutan mo ang magiging anak mo. Papa Dudut, sobrang hirap para sa akin na bitawan ang mga salitang yon. Yun ang unang pagkakataon na may lalaking umiyak sa harapan ko. At paulit-ulit na sinasabing, mahal na mahal niya ako. Yung lalaking handang talikuran ang lahat para sa akin. Yung lalaking handa akong ipaglaban hanggang sa dulo. Yung lalaki na hindi ko nagawang piliin at ipaglaban. Natapos ang pag-uusap namin ng gabing yon sa isang mahigpit na iyakapan. At yun din ang huling beses na nagkita at nagkausap kami ni Ramon. Dahil pagkalipas ng 2 araw ay nabalitaan ko na lamang na pumunta sila sa Davao kung saan ay nakatira ang pamilya ng babaeng nabuntis niya. Doon din sila nagpakasal at pagkatapos ay wala na akong naging balita pa sa kanya. Si Ramon ang huling lalaking minahal ko, Papa Dudut. At nandito pa rin sa dibdib ang pait at sakit hanggang ngayon. Nandito pa rin yung malaking panghihinayang na paano kaya kung sinubukan namin. Paano kung naging matapang ako? Paano kung nilaban ko rin siya hanggang sa dulo? Papa Dudut, dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko at sana po ay makapag-iwan ito ng aral kahit papaano sa mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Berta. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.